We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babak Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Bang! Sa Ligaspi, he has redeemed himself. Anyone, the hustler, De La Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Babak for three. Money for Babak Santa Maria. Wala akong masasabi. Kailan yun? Bahala na kayo. Lahat for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Ladies and gentlemen, and to all the Sorsoganos watching inside the Kasiguran Gymnasium, welcome back to the highly anticipated Basketball League in the Bicol region. This is again your Bakbakan sa Kasangayahan, the Ako Bicol Cup Sorsogon Best of 3 Finals. Brace yourselves as you're going to witness for the second time an epic showdown of your favorite teams to claim the first ever Ako Bicol Cup Sorsogon Championship title. The first team to walk inside the hardcourt is on the verge of reclaiming the momentum of the game. A team that is known for their unparalleled teamwork and determination. A team that came from the bottom but made their way to the top rank of the league. Hold on to your seats, everyone, as the color red in their uniforms not only stands for their municipalities, but also blood and brutality. In the red corner, Sorsoganos, make some noise for Team Kasiguran! First in line, we have a 5'8" shooting guard from Sorsogon City, wearing jersey number 5, Jan Latino. A 5'11" shooting guard from Kasiguran, Sorsogon, with jersey number 8, Israel Depro.
A 6-foot small forward from Ponong Kasiguran, Sorsogon. Make way for jersey number 13, Lester Las Piñas. A 5'11" shooting guard from Kasiguran, Sorsogon, wearing jersey number 14, Mark Habla. A 5'9" small forward from Adobes, Kasiguran, Sorsogon, with jersey number 24, John Habla. A 6'1" center from Sorsogon City with jersey number 26, James Galoso. A 6'2" center from Embarcadero, Hubal, Sorsogon with jersey number 34, Johnson Anson. A 5'11" forward from Huban, Sorsogon. Make way for number 36, Dennis Espanol. A 6'2" center from Kasiguran, Sorsogon with jersey number 25, Richie Hagan. A 6'2" power forward who is a former Palarong Pambasa player from Sorsogon City with jersey number 16, Nico Habilia. A 5'8" point guard from Tondo, Manila with jersey number 18, JV Palas. A 5'8" shooting guard from Bacol, Sorsogon City with jersey number 20, Jonas Joquino. And last but not the least, a 6'3" center who played Asian Basketball League in the year 2012 under the team San Miguel Beermen and became part of the Ako Bicol Cup Albay Championship team under Team Pulangi from Kapu Daraga Albay with jersey number 28, Heifer Mondragon. And together with their assistant coach of Team Kasiguran are Julius Chris Serrano and the Vice Mayor of Kasiguran, Honorable Dennis Alfonso Escudero. Together with their team manager of Kasiguran, the Honorable Mayor Maria Minez Hamor. And last but not the least, the head coach is a multi-awarded coach that became an assistant coach in Filipinas Super League, NBL, and MPBL, that became a 5P champion in the Governor's Cup from the year 2007 to 2014 from Taguig City, Coach Hector Serrano. This is Ako Bicol Cup Bakbakan sa Kasangayahan Championship game is nearing to the end. But for the next team to walk inside the hardcourt, it's just the beginning. Having 1-0 advantage is nothing without claiming the championship as the arena awaits for the contender for the title. This team is already chosen their legacy to carve their names in their municipality. A team that pushes their limitations. A team that dazzles the crowd with their jaw-dropping skills and innovation.
In the green corner, Sorsoganos, let's make some noise for Team Bulusan! Look, if you had one shot, one opportunity. First in line, we have a 6-foot small forward that is a part of the 2019 National Prisa Championship team from Bulusan, Sorsogon, with jersey number 24, Seri Saibo. He's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. A 5'9" shooting guard from Bulusan, Sorsogon, wearing jersey number 15, Mark Kian Gando. Snap back to reality. Oh, there goes gravity. Oh, there goes gravity. Choke. He's so mad, but he won't. Coming in next, we got a 6'1" center from San Roque, Bulusan, Sorsogon, with jersey number 18, Jobert Ete. Back to the lab again, yo. This old rhapsody better go capture this moment and hope it don't do A 5'9" shooting guard that became a 3-time basketball MVP from Bulusan, Sorsogon, with jersey number 19, Iben Galoso. The moment you own it, you better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a A 6'3" center that is a former player of Team Pio Duran in Ako Bicol Cup Albay from Barcelona, Sorsogon, jersey number 35, Anthony James Españo. grows harder, homie grows hotter. He blows, it's all over. These hoes is all on him. Coast to coast. A former varsity player of the Anunciacion Panthers and became part of BUCAL Season 5 Mythical 10 awardee from San Isidro Masbate, wearing jersey number 16, Mark Brian Alminez. The soap opera is told, it unfolds. I suppose it's old partner, but the beat goes on. A former varsity of the Anunciacion Panthers and became part of the 3x3 National Hoops Champion from Bulusan, Sorsogon, with jersey number 4, Novel Fulya. A former MPBBL player under the team Muntinlupa Cagers Marikina Shoemasters from Mandaluyong City, wearing jersey number 8, Paeng Rebugio. Somebody's paying the Pied Piper. All the pain inside amplified by the fact that I can't get by with my 9 to 5 and I A 5'10" former varsity of the Divine Word College of Legazpi City, who became a part of the 2016 Governor's Cup champion and 2017 NBTC Provincial champion under the team SDNHS Red Dragon from Legazpi City, with jersey number 7, J. Christian Daria. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the A surface. 6'0" shooting guard that is a former MPBL PBA D-League player from Agusan del Sur, wearing jersey number 3, Nelson Saldana. Snap back to reality. Oh, there goes gravity. Oh, there goes gravity. Choke. He's so mad, but he won't give up. A 6'4" power forward that played in the MPBL, NBL, BSL, and PBA under the team Global Port Batang Pier, and also became the 2015 NCAA Season 91 Slam Dunk Champion from Casiguran, Sorsogon, with jersey number 32, Jay Bulawan. Once in a lifetime, you better lose yourself in the music. The moment you own it, you better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance to blow. A former varsity player of the Anunciacion Panthers and became the NBTC MVP in the year 2018 from Bulusan, Sorsogon, wearing jersey number 10, Mark Lester Matos.
but not the least, he is a part of the first runner-up team of Ako Bicol Cup Camarines Sur under the Team Naga and a former MPBL Philbasket, EBL in Malaysia, and NBL player from Casiguran, Sorsogon, wearing jersey number 27, Oel Benzadilla! Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. And together with their team manager, Mayor of Bulusan, the Honorable Michael G. Guisaico, and Vice Mayor Wenny Rafael Romano. Together with the coaching staff, Pete Garcia, Raul Gonzaga, and Ray Firmanes. One moment. Did you capture? Just let it slip. Yo. And last but not the least, the head coach is proclaimed best coach in the Mayor's Cup Basketball League. He is from Madlawan, Bulusan, Sorsogon, Nicanor Bailon. So loud he opens his mouth, but the words won't come out. He's choking how? Everybody's choking now. The clock's run out. Time's up. Over. Loud. Snap back to reality. Oh, there goes gravity. Oh, there goes gravity. Choke. He's so mad, but he won't give up. Daddies, he know he won't have it. He knows his whole back to these ropes. It don't matter. He's cold. He knows that, but he's broke. And may we invite everyone to please all stand up for the singing of the Philippine National Anthem, to be followed by a prayer. And watch us where we go, and help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer when we lose our lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. All right, so now may we invite both teams for your ceremonial handshake. And with the thousands of attendees here at the Casiguran Gymnasium, Casiguran versus Bulusan. Let's get ready to rumble!
my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. We beat them by almost half. Delada launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. Anyone, the hustler, Santa Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Babap for three. Martin for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Lahat for three. Come on! Ito talaga ang confidence itong pack. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Marhay na banggi, basketball fans, magandang gabi Pilipinas. Ito pa rin ang inyong paboritong liga dito sa Bicolandia, ang Ako Bicol Cup Sorsogon. Siyempre, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. From an intense Game 1 partner, nanalo ang Bulusan dito sa kontra dito sa Kasiguran. So tingnan natin if makakabawi itong Kasiguran dito sa ating Game 2. And will force a Game 3 sa ating Best of 3 Championship Series ng kauna-una ang Ako Bicol Cup Sorsogon. Ito nga partner ang bakbakan sa kasanggayahan, the Ako Bicol Cup Sorsogon Finals. Dahil halos hindi mahulog ang karayom itong ating Kasiguran, napakagandang Kasiguran Gymnasium para ma-witness ang ating Game 2 ng labanan versus Bulusan and Kasiguran. And alam mo partner, talagang gustong-gusto matunghayan itong mga fans
ang itong Game 2. And syempre, especially itong Kasiguran, headed by Coach Hector Serrano, trying to bounce back and force a Game 3. And for sure, maraming adjustments itong ginawang si Coach Hector. And on the side naman ng Bulusan, gusto na nilang tapusin itong ating kauna-unang kampyonato dito sa ating liga. Pero of course, syempre, bago tayo dumako sa ating laro, marami tayong babantayang mga players para sa ating larong ito. And syempre, pakilala muna natin ang ating courtside reporter na si Miss Barbie para sa ating update. Magandang gabi mga kasurog. I am one of your courtside correspondents for tonight. I am Barbie Floriano and together with me is Jessamay Navales. Kami ang maghahatid ng latest updates mula sa courtside para sa ating Game 2 ng bakbakan sa Kasanggayahan Best of 3 Finals. Team Kasiguran against Team Bulusan. We are live here at Kasiguran Gymnasium and you can also watch online through the Facebook pages of Representative Zaldico at Ako Bicol Portales and Ako Bicol Online TV. We are also on YouTube and TikTok via Ako Bicol Cup. This is the latest for now. Balik sa inyo Coach John and Coach Paul. Yes, maraming salamat Miss Barbie. And para sa ating game story tonight, partner, one last shot defying the odds on the road to championship title, partner. And para sa ating game story nitong Game 2, ang natalo ng yun na nga ng Bulusan, partner, itong Kasiguran. And para sa akin it's an upset dahil ngayon coming from a no loss record dito sa ating elimination round, talaga natalo nila. So tingnan natin if Coach Hector Serrano will bounce back and force a Game 3 nga. And I guess this is going to be a Cinderella story, knowing they only have one shot to defend again the territory kontra sa Bulusan. And I know the odds are high, but Team Kasiguran might come back this best of 3 finals if magawa nila lahat ng kanilang executions. And knowing this systematic squad na Kasiguran, talagang kayang-kaya makabalik and talagang sure na makakapag-force ng Game 3. And what they need to do is stay confident and just do what they need in order for them to win this Game 2. And on the other hand naman, and gusto nang tapusin nitong Bulusan itong series na ito. And nga pala, bago tayo dumako sa ating laro, magpakilala muna tayo, partner. Ako nga pala, si Wadi John Bachiller, kasama ang aking partner na si Coach Paul Sepe. Magandang gabi sa iyo, partner. Yes, magandang gabi, partner. And magandang gabi po sa lahat ng mga manonood, hindi lang dito sa Sorsogon, mula sa buong Bicol at buong mundo, partner, na nanonood sa atin at sumusubaybay dito sa Ako Bicol Cup. Yes, yun na nga, partner. Laban ng Bulusan versus Kasiguran, partner. Tingnan natin if talagang magtutuloy-tuloy na o magwawagi na ang Bulusan sa gabing ito. Yes, partner. At ito nga, ito ang babantayan natin, itong dynamic duo, no? At pag-usapan muna natin itong dalawang players kada kupunan, no? Itong statistics nila for Team Kasiguran, partner. We have Jonas Juquino, Mr. No Pressure, at itong si Reggie Hagad, partner. At sa kabila naman, itong si Mark Lester Matos, the small but little. At ito naman si Uwe Medinilla, the flying high guard, partner. So ito, numbers nila, partner, for the last game nung finals Game 1. Itong si Jonas Juquino, mayroon siyang 9 points, at ito naman si Reggie Hagad, partner, 16 points dun sa larong iyon. Averages 30.8% on the field itong si Jonas Juquino, at sa kabila naman 45.5% itong si Reggie Hagad. Rebounding, malaki yung contribution ni Reggie Hagad, partner, on that game. 10 rebounds. Ito naman si Jonas, 4 rebound. Sa assist department, si Jonas mayroon 3, at sa kabila naman si Reggie may 1. Sa steals, partner, maganda din talaga ang pinakita nito ni Reggie dito sa kanilang team. 4 steals, at ito si Jonas 1 din. At sa kabila naman for Team Bulusan, partner, ito nga sabi nga natin, very maganda yung pinakita nito ni Lester Matos. Small but little talaga. 20 points dun sa larong iyon, partner. At sa kabila naman si Uwe Medinilla, mayroong 17 points dun sa larong iyon. Ito si Matos, partner, 50% coming off the field. At ito naman si Uwe, 33% on that game. But again, double-double dyan si Uwe with 10 rebounds at 5 rebounds naman itong si Matos. Sa assist department, nung una medyo inalat tong si Uwe Medinilla, no, partner, kung mapapansin natin nung game na yon. So maganda yung pinakita niya first half, more on distribution, 7 assists. Ito naman si Matos with 3 assists. At doon din sa defensive side, 2 steals, partner. So ayan ang mga babantayan natin statistic dito sa dynamic matchup natin nitong game 2 nung nakaraang game 1 yan. Base yan sa nakaraang game 1 natin, partner. Yes, yun na nga, balikan natin yan, partner, ang ating naging dynamic duo stats sa ating game 1. So tingnan natin. At ayan nga, partner, ang ating puntahan natin ang ating kasurog interview para sa ating dynamic matchups. Ayan, magandang gabi, Coach Paul and Coach Jat. At magandang gabi rin
mga kasurog. Kasama ko nga ngayong gabi ang dalawang kasurog player ng Team Bulusan at Kasiguran na sina Reggie Hagad at Owe Medanella. Ang tanong ko sa inyong dalawa, coming from a intense game na ipinakita nyo nitong nakaraang Biyernes, ano ba ang preparations na ginawa nyo for this game? Unahin muna natin si Reggie na mula sa Team Kasiguran. Yun po, yung siguro mag-focus na lang kami sa depensa namin, sabi ni Coach. Mas palakasin pa namin yung depensa namin kasi game 2 na. Kailangan makuha na namin to kasi dapat makaabot po sa game 3. Yun lang. Alright, how about you, Owe? Ano ba ang ginawang preparations ng Team Bulusan considering that you have one win advantage kontra sa Kasiguran? Nag-ready lang kami sa mga adjustment ng kalaban namin. Mag-stick lang kami sa depensa namin. Alright, ang huling tanong ko sa inyong dalawa, ano ba ang dapat i-expect ng ating mga basketball fans sa inyong dalawa? Unahin muna kita ulit, Reggie. Yun lang po. Yun lang ulit. Naglalaro lang po kami ng maayos. Thank you po. Okay, how about you, Owe? Ano ba ang dapat i-expect ng inyong mga fans mula sa Team Bulusan? Magandang game at malinis na game. Alright, once again, good luck at maraming salamat. Yan muna ang latest. Balik sa inyo, Coach John and Coach Paul. Yes, maraming salamat, Miss Jessamine Navales. And pag-usapan naman natin, partner, ang kanilang team stats sa nakaraang Game 1. Yes, partner, for their team stat nung nakaraang Game 1 for Team Kasiguran against Team Bulusan, partner. Bench scoring, maganda ang pinakita ng mga bench player nitong Team Kasiguran, partner, with the 26 big points ang kanilang naiambag doon sa larong ito. Iyon, kontra sa 8 points lamang nitong mga taga Bulusan. 4 points in the paint, partner, almost identical. Identical nga yan because sabi nga natin, during that game, wala doon yung presence ni Jeff Bulawan. But again, itong turnovers ang babantayan din natin. Halos magkalapit, partner, 17 turnovers yung larong iyon ang mga taga Bulusan at 13 naman dito sa Kasiguran. Fast break points, partner, dito medyo naungusan ng Bulusan ng Kasiguran, partner. 27 fast break points kontra sa 17, partner. That's big, partner. On the other side, second chance points, again, nanalo doon ang Team Bulusan. That's why they came up with the win, partner, on that game. So, ito yung mga numbers na babantayan po natin. Itong larong ito, dito sa ating game. So, partner, very excited. But again, this is just, again, the game 2. Tingnan natin kung anong gagawin ng dalawang kupunan na ito. Yes, yun na nga, partner. Pakaabangan natin ang labanan dito sa ating Game 2. And yun na nga, partner. Yan ang kanilang team stats na karaang laro. Yes, partner. At ayun na. Punta natin, partner. Sabi nga natin, very excited tayo, no? Medyo sabi ko, kung itong kupunan ng Bulusan magtutuloy-tuloy dun sa game nila, mananalo ito, partner. Because sabi nga, magandang pinapakita. For Team Kasiguran naman, siguro medyo mahihirapan sila, partner, kung hindi sila magtulong-tulong dito, partner. So dapat total team effort, especially on defense. Yes, tama ka dyan. So pakabangan natin itong labanan ng ating Game 2 ng Ako Bicol Cup Sorsogon Finals. Our
Laro on the side of Bulusan, si James Espanyo, Owe Medinilla, Lester Matos, and si Jeb Bulawan para sa lima nitong Bulusan. On the side of Kasiguran, si Paras, si Habla Ansus, and completing the five is Haver Mondragon. And right now, the possession goes to Team Kasiguran. Ito partner, talagang mainit na mainit itong second game natin partner. Tingnan natin kung magtutuloy-tuloy na nga itong pagkapanalo dito ng Bulusan or makakabawi ito mga taga-Kasiguran partner. Yes, again, magandang gabi. Ako po si Wadi Jan Bachiller kasama aking partner si Coach Paul Sepe. And look at the crowd partner dito sa Kasiguran Gymnasium partner. A jam-pack. Napakagandang crowd and napakagandang gym. And syempre nandito ang ating butihing mayor na si Maria Mines Hamor. And right now, another turnover partner. Talaga yun na, jittery ang ating unang laro. So, tingnan natin if sino ang unang makakapuntos dito sa ating game 1. Ito, Paras, signaling the play partner. Yes, Paras who's been struggling sa ating finals dito. We'll see if makakapunto siya ng maaga ngayon. Si Ansu sa ilalim against Jeb Bulawan. Grabe talaga partner ang presence ng Jeb Bulawan partner. After that game 1 na malasa and right now talagang nandito siya to support his team. So yun nga partner, sinasabi ko ito talagang babantayan natin dito. Itong frontline partner, itong Team Bulusan. Napakalalaki nito partner. Yes, tama ka dyan. Yan na si Habla attacking against Jeb Bulawan. Missing that shot. Ayan na. Si Matos binigay kay Almiñe. And opening up the scoring of game 2, itong si high-flying na si Almiñe. Grabe, that's every time mahawakan partner ni Almiñe ang bola, itong mga tao, itong mga fans ng Kasiguran talagang nagsisigawan dito. Tama ka dyan. Usually, hindi sila nagsistart sa ating laro, pero si Hafer, yun na nga, means business right now, partner. Ayan na, the score this time, 2 apiece with 8 minutes and 41 seconds remaining sa ating first quarter. Ayan na si Matos against Para, stops, behind the back kay Espanyo. 1-on-1 against Hafer Mondragon. And as si Espanyo loses the ball, shot clock is at 8. Owe, the leading scorer of game 1 with the follow-away jumper. Pasok yan. First 2-pointer of the game nito ni Owe Medinilla. Good drive coming from the baseline partner. And during the first game partner, medyo tentative at medyo hindi aggressive itong si Owe. Right now talaga, Owe has scored his first 2 points of the ball game. Ayan na, natawagan kagad ng ating lady referee na si Ate Enday. Another violation dito para kay Johnson Ansus. So nagtatao dito itong mga taga-Kasiguran at the early stage ng ating laro. Oh, good stop on the part of Matos! By Mark Lester Matos evading the defense and using the glass and scores for 2. And very early substitution partner with 7 minutes and 52 seconds. Pinalitan kagad ito si Johnson Ansos. Pinasok na ang isa sa mga scorers nitong Kasiguran na si Hamila. Yes partner, speaking of Hamila, talagang grabe ang contribute nito nung kanilang game. 14 points partner dun sa larong iyon. But again, a drive from yun ang partner, the magic bunot, the Habla. Yes, are here in the first 5 partner. Yun lang yan, sabi ko itong si Mark Habla, magandang pinakita nitong elimination. At again, another steal on the part of Kasiguran partner. Ayan na si Habla, 2 against 1. Habla scores his first point of the ball game. Grabe, what an intense first quarter partner. 7 minutes pa lang, napatawag na kagad ng timeout itong Bulusan. Yes partner, yun na nga. At ito, first point. Again, on that last sequence, Habla and also Mark Habla and John Habla partner, yung nakabasket doon. Yan nga pinatawag ditong referee si Matos and si Mondragon. And they're exchanging swords partner dahil kanina after that shot, medyo natapunan ng bola si Hafer. So this is the finals partner. What more can you ask? This is the game 2 of Bicol Cup Sorsogon. Grabe.
Early goings pa lang na ating laro. Napaka-intense na po ng dalawang kupunan na ito. Because sabi ko nga partner, talagang kailangan maipanalo ng kasiguran itong larong ito, no? Kasi talagang pag hindi nila magawa yun, talagang ito na. Champion na dito, itong mga taga-Bulusan. And kanina during the pre-game, lumapit ako dito kay Lester Matos. Sabi ko, tapos na ba yung series? Sabi na tatapusin na natin ito, partner. Ganon, ka-confident ang batang ito na tatapusin nila ang series ngayong gabi. Ayan na si Bulawan at the high post. Hands it off to Matos. Kicks it out to the high-flying Almiña for 3. Kaboom! And a turnover dito. An offensive foul was called dito kay JV Paras. Grabe partner, as early as first quarter, very aggressive itong si Lester Matos. Oo, partner. And that's the first 3-pointer of Mark Brian Almiña sa ating laro. Mayroon na siyang 5 puntos at early goings ng ating game. Yes, partner. After that high-flying layup, ngayon naman, a 3-pointer dito sa corner. Ayan na si Almiña. What a play dito! Ganda. James Espanyo with the cut and the point sa ilalim. Ganda. Kung makikita mo partner, ginawa nilang decoy doon si Almiña, but yung kanilang main target is si James Espanyo talaga sa ilalim. Yes, on the side of kasiguran naman, this is a good gesture para dito kay Paras kasi he is very aggressive as early as first quarter. At ito nga, nakita natin, ito talaga si Paras, yung game 1, talaga medyo slow start ito. Ayan na si Paras attacking against Jeb Bulawan. And talaga hindi na marinig ang ating whistle partner and natawagan ng foul. And the foul was called on Hafer Mondragon. Holding foul daw dito. And partner, with 6 minutes remaining sa ating first quarter, lamang po ng 3 puntos itong Bulusan. Yes partner, so that's the first personal foul on Hafer Mondragon. At second team foul nitong mga taga-kasiguran. Yes, ayan na si Matos crossing the half-court line against Paras. Binigay dito kay Jeb Bulawan against Hamila. Ayan na si Uwe sa ilalim and libre na naman si Espanyo with that shot. Alam mo partner, ito yung ginagawa nilang play. Double high partner, and again, papunta ang bola kay Uwe Medinilla. Pag nalingat sila yung mga sa ilalim, James Espanyo and Jeb Bulawan are ready for the pass. Yes, tama ka dyan, very ready. Pero si Hafer Mondragon has the 4th point of the ball game. Courtesy of that pass, galing dito kay Paras. Era si Almiña, binigay kay Uwe with the fake against Habla. And medyo aggressive itong number 24 na si John Habla commits his first personal foul. That's the first foul and the third team foul partner nitong mga taga-kasiguran dito. And right now partner, meron tayong 6,200 live viewers sa ating Facebook Live. Maraming salamat po. Ayan si Matos with the spin. Binigay dito, nakuha ni Paras. Ayan na si Paras attacking. And natapik ni Jeb Bulawan ng bola. And good gesture on the part of 2 players partner. After that sequence talagang nagtapikan sila. And that goes to show how the sportsmanship of basketball is talaga dito sa ating liga. Kahit nandun yung physicality partner, alam nila how to respect each other partner. Ayun na nga, pinalitan itong si John Habla. And pinasok na ang hot shooting na si Jonas Juquino. Ayan na si Jonas Juquino with the ball against the much taller na si Uwe Medinilla. Shot clock is at 15. Habla with the fake and shoots the 3. Wala yan. Ayan na si Matos. Burning rubbers against 3 defenders. Binigay kay Almiña. Behind the back dribble. And natawagan ng foul. Frustration foul ata. Yun, after that miss shot, talagang medyo wala sa possession para tumira na foul itong si Almiña. Yes, partner. And warning for penalty na dito itong mga taga-kasiguran, partner. While itong Bulusan, wala pang foul. Yes, good defense ang pinapakita nitong Bulusan. So tingnan natin if maagang magiging penalty itong mga taga-kasiguran. Yan na si Almiña against Juquino. Teammates at Annunciation College. Almiña flies using the glass. Mentes yan. Espanyo misses the shot again. Second opportunity partner for Bulusan. And Mato shoots the 3. What a save by Almiña. Pero naubusan siya ng real estate. Ang possession mapupunta dito sa mga nakaputi. Yes partner, ito kailangan dito, sabi nga kanina sumisignal si Mondragon, kailangan natin bumax out, hindi natin kailangan na dapat may second chance itong mga taga-Bulusan dito. Kasi medyo mahihirapan sila partner pag dating ng endgame dyan. Pag may, again, a bad pass. And a slam by Jeb Bulawan, and look at the crowd.
After that sequence, what a slam dito sa former pro player na si Jeb Bulawan. Yan na si Hamila. He is all alone. Binigay dito kay Las Piñas. What a pass, partner. Yes, partner. Good pass. After a good outing noong first game nitong si Hamila, very composed na siya ngayon. So talagang maganda ipapakita ng isang Hamila right now. And nahuli ni Commissioner Eman Faraon itong si Mark Lester Matos na backing violations on possession. Babalik dito sa kasiguran. As you can see that jam on Jamil Bulawan, partner. Yes. So bad pass on the part of Jukino there, partner. And yun na nga, racing the roof dito sa kasiguran gymnasium is Jeb Bulawan. Ito pinasok na after the speedsters. Pinasok na ang defensive guards ng Bulusan, partner. Oo, partner. Ito ang dalawa. Si Paeng Ribugio. Ito to si Neljon Saldana. Alam mo, partner, itong dalawang players na ito, very veteran ito, partner, no? Ito si Paeng Ribugio, if I'm not mistaken, played for Marikina Showmakers, partner, sa MPBN. At ito din si Saldana, nakapaglaro na din sa Pro League si partner. So, tingnan natin kung anong gagawin itong dalawang ito dito. Ayan na nga, very defensive oriented itong si Saldana. Binigay dito kay Las Piñas. Shot clock is at 11. And Jukino swings the ball to Hamila for 3. Kaboom! A hot start again dito sa batang si Hamila, partner. Yes, partner. First 3-pointer ni Hamila at 5 points na dito si Hamila, partner. During the first game, partner, meron din siyang mabilis na start. So tingnan natin if magtutuloy-tuloy pa ang scoring nitong si Hamila. Ayan na si Bulawan with the ball against Hamila. Shoots the jumper. He is looking for a foul pero hindi natawagan ng ating mga referees. And sayang nun, partner. Turnover on the part of Mondragon, partner. But yung last play, good defensive stop on the part of Team Kasiguran doon, partner. Yes, tama ka dyan. Natawagan ng warning for faking a foul. Itong si number 32 na si Jeb Bulawan. Yan na si Paeng Ribugio. A very intelligent point guard, partner. Yes, very composed itong si Paeng Ribugio dito. Ayan, signaling the play, the signature double high, partner. Yan na si Saldana with the back cut pero hindi nakita si Uwe. Ayan na si Bulawan. Binigay dito kay Ribugio. Shot clock is at 5. Ribugio attacks, insert. What a move, partner. Pero lumabas lang ang kanyang tira. Ayan na si Habla. A very vital role dito pagdating sa kasiguran. Anchoring and signaling the play. Ayan na si Hamila attacking. Jeb Bulawan, mintis yan. Hamila again with the board. Huffer dito sa ilalim kay Las Piñas against Bulawan. Sapal yan, partner. Yun ang nawala, partner, dito sa Bulusan ng game 1. Kaya sinasabi natin doon. Ayan na si Saldana, open for 3. Irons it. And hindi tawa. Ayan na si Jukino, stopping and popping for 3. No good. Bulawan with the top. Binigay dito kay Uwe Medinilla. Ayan na si Uwe. Tumama sa kanyang paa and ang possession mapupunta sa mga nakaputi. Grabe yun, partner. Dalawang sequence for both teams. Turnover. 2 minutes, 31 seconds po remaining sa ating first quarter. Lamang lang ng isa, partner, ng Bulusan. First quarter pala ito, partner. Halos pang fourth quarter lang yung mga binitaw mong salita. And right now, yun na nga, look at the atmosphere, partner. Talagang this is championship atmosphere for you. So maraming salamat po sa pagtangkilik sa aming liga. Siyempre, ang papasalamat dito kay Congressman Saldico at ang Bicol Party List, katabang na kasurog pa, and si Congressman Jel Bongalon also. Kaya maraming salamat po. Kaya si Jukino binigay kay Hamila for 3 again, in and out. Hafer and Las Piñas battling it out. Hindi nagkaamuyan. Good but partner, that's a good gesture on the part of the big man of ditong Kasiguran, partner, crashing the boards kahit alam nila na nandun yung mga shooters nila, talagang hindi sila nag-give up on that play. Tama ka dyan. And also dito sa white shirts, partner, tama yun dahil aggressive sila. Dalawa talaga ang kumukuha ng rebounds right now. Ayan si Saldana with the spin. Up and under. Good defense by Jukino. Shot clock is at 10. Ete, binigay dito kay Ribugio. Ribugio attacks against 2 Giants. Ete, bentis ang tira niya. Ayan na si Las Piñas. Binigay kay Hafer at the post. Natawagan ng foul. Itong si Jobert Ete, partner. Good recognition on the part of Las Piñas, partner, to pass on the cutting Mondragon. And right now, partner, meron tayong 7,700 million
1,000 pala viewers sa ating Facebook Live. And yun na nga, happy viewing po kay si Ramil Robles, board member of Sorsogon. Magandang gabi sa inyo and salamat sa panood sa ating liga. Yes po, magandang gabi po sa inyong board member. Yan na si Galoso. Binigay kay Las Piñas, shooting tray. No good, Ribugio with the board pero muntik nang maagaw ni Galoso ang bola. Yan na si Ribugio, zigzagging his way. Pero nandyan si Ansus to defend him. Yan, natawagan doon ng foul, partner. Yes. Ito si Jonas Jukino. And penalty na dito, partner. Yes. And look kung sino ang pinasok, partner, dito sa Bulusan. Si Saibo Seri is inserted, partner. It's a magic bunot, partner, na ito kasi seldom used players ito. So tingnan natin if Seri will be the missing piece dito para makuha na ng Bulusan ng championship. And also para din mapahingahan, partner, itong mga starters dito nga Team Bulusan, yes, siguro. Especially si Owen pinasok Medinilla. ito ni Coach Nicanor Bailon. And right now, partner, I can see the hardworking Reggie Hagad will be substituting dito. Yun na nga, si Reggie Hagad pinasok na. Pinalitan itong si Lester Las Piñas. And again, the score is 12-15 with 1 minute and 10 seconds remaining sa ating unang yugto. Yun ito. Speaking of Reggie Hagad, partner, nung last game, sabi nga natin talagang maganda ang pinakita nito ni Reggie Hagad doon sa kanilang outing na yon. 16 points itong si Reggie Hagad on that game with 10 rebounds, partner. So double-double din ito. Yes, it's a double-double performance dito. Kaya the enforcer ang tawag ko sa kanyang partner na si Reggie Hagad talaga. He has a nose for the ball. So talagang itong player na ito pakakabangan natin if talagang kaya niya makipagsabayan dito kay Jebo Lawan. And sanay siya, partner, na talagang he is coming off the bench, no? So titingnan natin ang makakontribute niya dito sa team kasiguran, partner. And yun na nga, si take a look, si Mayor ng Bulusan, si Michael G. Gusayko. Magandang gabi sa iyo, Mayor, and salamat po sa pagsuporta sa ating liga. Magandang gabi po, Mayor. And yun na nga, we are back sa ating nalalabing 1 minute and 10 seconds remaining sa ating first quarter. Labanan ng Bulusan kontra sa kasiguran ng Game 2 ng bakbakan sa Kasanggayanan na Ako Bicol Cup Sorsogon Finals. Ito, partner, change defense naman dito ang Bulusan. They are pressing. Ayan na, Espanyo. What a pass dito. And kasiguran cannot afford those kinds of turnover, partner. Ayan na si Jokino. Heavily defended by Saldana. And si Saldana, Jokino. And what a defense, partner, talaga nitong si Nelson Saldana. Sabi ko nga, partner, ito maganda ang start dito ni Nelson Saldana. At maganda ang start nitong Bulusan sa team partner. Kung mapapansin mo, first quarter, isa lang ang naitala nilang foul sa team partner dito. Ayan na si Reggie Hagad, nabitawan ng bola. Si Haffer shoots the tray. Irons it, pero nabitawan ni Jobert Ete ang bola. Ayan na, si Paeng Ribugio diving for the ball. You know, partner, it's a final. So talagang talagang bukas buhay na. Kahit ako naman, partner, kung talagang finals, talagang every ball, 50-50 man yan. Talagang kukunin ko. Yes, yan na si JV Paras. Inbound ng binigal dito kay Galoso. Galoso wants to attack against Seri. And natawagan ng traveling violation. Good defense, partner, nitong si Seri dito. Sabi nga natin, talaga every time na ipapasok itong mga bench player nitong Bulusan, partner, talagang they are contributing sa puntos at sa depensa, partner. Yes, tama ka dyan. Lamang ng 5 puntos. Itong mga naka-green. Ayan na si Paras habling. Itong si Paeng Ribugio. Ayan na si Espanyo. Binigay dito kay Ete. What a pass, what a cut. Sere shoots the three. Wala, pero si Saldana sa ilalim. Good hustle on the part of Nelson Saldana to keeping that ball alive for Team Bulusan. Yes, yun naman talaga ang kagandahan dito sa isang Nelson Saldana. During the game mo, nalimitahan ng kanyang minutes doon nga because he is hobbled with personal fouls. Pero tingnan natin ngayon dahil nga maganda ang pinapakitang depensa kay Jokino. Yes, partner. At abante dito ng 5. Ito mga taga-Bulusan. Ayan na si Paeng against Jokino. Ayan na si Hagad with the board. Binigay dito kay Jokino. Si Hafer. And that ends
our first quarter with a score of 12-17. What an exciting first quarter, partner. Grabe, partner, yung pinakita ang intensity ng both teams. So tingnan natin if Bulusan ay magtutuloy-tuloy na nga or ang kasiguran ay makakabawi dito sa ating second quarter. Yes, partner, 12-17, lamang po ng 5 itong mga taga-Bulusan dito. At ayun na nga, as you can see some highlights and also, partner, batiin ko lang ng happy birthday, partner, itong ating one of our national referee, itong si Ronnie Malinisa, partner. Ronnie, happy birthday. And of course, Jericho and MJ Ocampo, happy wedding anniversary coming from one of our referees also na si CJ Sanchez. Happy wedding anniversary, Jericho and MJ Ocampo. Yes, yun na nga. Happy wedding anniversary. And syempre, shoutout daw kay Mama Lisa and Papa Lan, nanonood from Ligao City with love. And si Ate Shane and Jelay from Rosel Ponting. Magandang gabi po and salamat sa panonood. And syempre, batiin ko ang aking mga brothers from Albay Basketball Community. Magandang gabi po sa inyo. Yes, magandang gabi and, po. And syempre, para sa ating dito sa ating live audience, partner, talagang during the break, partner, namibigay ng mga t-shirts to partner, syempre, yes. Talagang, and para sa ating mga leading scorers during the first quarter, very even dito, si James Espanyo, anchoring the Bulusan squad with 8 points, partner, and ito naman si Hafer Mondragon with a good start with 4 points, partner, and tingnan natin if yung mga usual suspects, partner, hindi pa puputok right now, pero come second quarter, pakaabangan natin yan. Yes, partner. So yun na nga, as we can see, ito, bench scoring, partner, nitong kasiguran, magandang pinakita, 4 points na sila kontra sa wala pang naibubusto itong mga bench players, itong mga taga-Bulusan dito. But again, maganda kasi ang pinapakita ng kanilang mga starters. And sabi nga, maganda daw yung laro na pinapakita ng both teams. Sabi ni Coach Mel Lodana, he is watching from Daraga Albay. Magandang gabi sa Coach Mel. Hello po, Coach. And also kanina, partner, lumapit sa akin si Direk, si Alexa D. Lagi yan nanonood. And yung kanyang mga kaibigan, Alexa D. Happy viewing sa inyo. Yes, dyan. Happy viewing. And syempre, happy viewing din sa aking barangay. Barangay Kawit East, Washington Drive. Salamat sa panonood at pagsuporta. And yun na nga, we are back sa ating second quarter. Completing the 5 for Bulusan is Bulawan, Matos, Almiñe, Espanyo, and Medinilla. And on the side of Kasiguran naman, itong si Mondragon, Hagad, Jokino, Paras, and Ansus, partner. Yes, partner. So ito, kapit po kayo, second quarter for game 2 ng ating bakbakan sa Kasanggayahan. Yes, yun nga, bakbakan sa Kasanggayahan. Itid sa inyo ni Congressman Saldico at ng ako Bicol Party List, katabang nakasurog pa si Congressman Jill Bongelon. And maraming salamat. Si Commissioner Lloyd Rivera, partner, is in the building. Yes. And si Boss Ino, Boss Russell nandito to witness the historic game 2 ng ating Kasanggayahan. Ayan na si Matos with the top, pero nakuha ni Paras ang bola. Paras against Matos. Paras flies, challenging away. And Hagad. And yun na nga, nakita natin na sumabit sa ring ang isang player, pero tingnan natin, di ko natukoy, partner, kung sino yun. So tingnan natin if Bulusan is signaling for a coach's challenge, partner. I guess, partner, it's too early for me to has a coach's challenge. Pero we'll see, tama ka, sabi mo nga nung game 1, partner, every possession will count dito sa ating laro. Yes, partner, at ayun na nga. Yan, ang possession pala, binigay na dito. Binalik dito sa Bulusan, partner. Because of that interference, partner, dun sa last sequence na yun. Ayan na si Matos. The speedster para dito sa Bulusan, binigay kay Espanyo at the high post. Ayan na, si Owe with a backcut, pero di nakita ni Espanyo. What a fake, ayan na. Matos with a Pinoy step, binigay dito kay Espanyo. What a pass, partner. I've noticed, Coach, na medyo mas systematic ngayon ang Bulusan, yes, sa ating laro ngayon. Yun lang, I'm about to say that, partner, mas systematic. Kung makikita mo, that pass coming from Matos, that's a good pass coming from a good play, partner. So yun ang ginagawa nitong mga taga-Bulusan. They are not rushing things, partner. Ayan na si Ansus, missing the elbow jumper. Ayan na naman si Matos, burning rubbers, binigay dito kay Bulawan, kicks it out to Espanyo. Mentes yan, Reggie Hagad. Again, that's the second time, partner, na di nagkaamuyan doon itong mga players, itong Kasiguran. Yes, tama ka dyan. It's a 50-50 ball, partner, so talagang kailangan makuha nitong Kasiguran in order for them to run their play, partner. Yes, partner. And now, the score is 14-19. Lamang po ang 5 puntos ang Bulusan. Ayan na si Almiñe.
lumabas after that pick. Almiñe with the shot. And nga, natawagan na ng technical foul. Yun na nga, after that shot, faking a foul na naman itong si Almiñe. So it means free throws, partner. Yes, partner. So kanina kasi, partner, may na-warning na dito sa mga taga-Bulusan na faking a foul. So that's the second time na itong si Almiñe naman ang nahuli. Yes, na si Haffer, a very steady free throw shooter, sinks the technical free throw, and now the score is 15-9 with 8 minutes and 26 seconds remaining sa ating laro. And that's the 5th point of Haffer Mondragon dito sa ating laro, partner. Yes, right now si Ansus is in the lineup together with Paras, and si Habla pinasok na ulit, partner, and Reggie Hagad. Ayan na si Paras signaling the play, binigay kay Habla against Almiñe. Habla, and may foul na itawag dito kay Mark Brian Almiñe. Yes, that's a big development, partner, on the part of Bulusan, dahil nga ng kanilang high flyer and a good defender na si Almiñe committed his second personal foul. Yun na nga, pinasok na itong si Saldana in replace of Almiñe. Yes, partner, pero kung makikita mo, napaka-deep nitong bench itong Bulusan, partner. Almiñe, ang kapalitan itong si Saldana. And si Haffer at the post, natapik. Ansus using the glass, partner. Hindi ko alam, partner, kung talagang tira niya yun o na-bother siya doon ni Jeb Bulawan. But again, that's a 2 points, partner. Yes, nevertheless, it's a 2 points. Sabi niya, kahit anong tira pa yan, basta pasok. And this is the finals. Talagang kailangan ng ganung mga tira. Again, yan ang pinapakita ang full court press itong mga taga-Bulusan dito. And look at how Matos is determined to guard Paras, partner. Talagang hindi humingiti, and talagang his eyes for the ball dito talagang hindi mawawala. Ayan na si Habla, wants to attack. Habla with the left hand, Bintisian. Hagad with the tip. Ayan na si Matos. What a move, partner. Ayan na si Ansos, binigay kay Uwe against Habla, his favorite shot. Bintisian, Paras stopping the ball, ay nakakuha ng foul. Medyo napuwersa itong si Ansus dun papunta sa side ni Matos, kaya nakumit ng foul. If you can see on that sequence, partner, 3 white shirt kontra dito sa nag-iisang Lester Matos na siya pa nakakuha ng offensive rebound doon at the part of Bulusan. Yun nga, partner, Lester Matos, the smallest guy on the court with the biggest heart dito over this Giants of Kasiguran, and yun na nga, nasa free throw line siya for 2. So I think as the early stage ng ating laro, partner, itong front line itong Kasiguran, medyo hindi pa sila masyadong nagkakaamuyan dito. Kanina itong si Mondragon and si Paras muntik na makuha yung rebound, kaso nag-agawan pa sila. On that play naman, 3 white shirt, hindi nakuha yung rebound. But again, titingnan natin kung may mga adjustments ito, partner, coming this late goings ng ating second quarter. Yun na nga, yung unang rest ni Espanyo dito, pinalitan ni Fulia, who's been steady din pagdating dito sa Bulusan. Yan na si Habla, shoots the 3, in and out, partner. Jeb Bulawan and Habla battling it out. Yan na si Habla sa ilalim, missing that shot. Oh, what a dribbling exhibition. Yan na si Matos, shoots the 3. Bintisian, nakuha ni Uwe ang bola, and Fulia loses the ball. And sabi ni Haffer, teka lang tayo, partner, relax lang tayo. And also si Coach Hector signaling to ito. Yun na nga, partner, meron tayong kanina. Parang nakita ko na yung boss sa mga pro leagues, Malayang Gyaw ang ginawa doon ni Coach Hector Serrano. Tingnan natin sa and yun na nga, tingnan natin if ano may tatawag dito, partner, itong ating mga officials. And look at the atmosphere dito, partner, sa ating Kasiguran Gymnasium. Everybody is standing after that sequence, and
Yun na nga, ang possession mananatili dito sa mga nakaputi. And yun na si Nel Johnson. And natawagan ng warning itong Bulusan. Partner for improper bench decorum. Again, balik dito ang bola sa mga taga-kasiguran with 14 seconds to shoot dito sa ating 6 minutes and 40 seconds sa ating second quarter. Yan na si Mark Habla. Against Saldana, binigay dito kay Hagad with the fake. What a move, partner. And right now, we have a report dito kay Miss Barbie. Miss Barbie, magandang gabi sa'yo. Magandang gabi rin sa inyo, Coach John and Coach Paul. Napakainit ng laban ngayon dito sa loob ng Kasiguran Gymnasium. Unang quarter pa lang ay grabing depensahan na ang pinapakita ng bawat kupunan. At mula sa bench ng Team Kasiguran, I will be your courtside reporter. Nakuha nga ng Team Bulusan ang momentum during the first quarter, and this is a bad start for Kasiguran as they committed too many fouls, maraming turnovers at nagkukulang sa communication ang players inside the court. Kaya naman nagpaalala si Coach Yot sa team na okay lang yan at bawi na lang tayo sa susunod na quarters. Habang maaga pa, sinambit rin ni Joquino sa kanyang teammates na gampanan ang kanilang nakatalagang posisyon sa loob at mag-stick palagi sa plinano. Yun na muna ang latest. Back to the panel. Yes, maraming salamat, Miss Barbie. Yun na nga, mag-stick sa plano. And alam naman natin, partner, grabe talaga. If makikita lang ng ating mga live viewers sa ating Facebook, talagang grabe yung crowd dito sa loob ng Kasiguran Gymnasium. And yan na, si Vice Mayor of Bulusan, si Wenny Rafalio Romano. Maraming salamat po sa pagsuporta sa ating liga. And salamat po talaga from the bottom of our hearts talaga. Maraming salamat po dahil yung warm welcome dito, partner, kahit na late tayo dito sa Sorsogon, partner. Talagang yun na nga yung pagtanggap sa atin, especially ni Governor Buboy Hamor, ang ama ng probinsya ng Sorsogon. E siyempre si Mayor, ayan na si Consi, Bev Joneda, kasama si Sir William watching the sidelines. Yun na nga, mabalik tayo kay yan na nga si Mayora. Yes, again, also thank you din dito kay Mayor Maria Mines Amor, yes, for letting us play here sa napakagandang Kasiguran Gymnasium, partner. Talagang kung mapapansin nyo po, kung nandyan as you can see on your screen, hanggang sa taas, may tao po yan, may mga nakatayo na. And tingnan mo doon sa pinakadulo ng ating bleachers, partner. Bukas kasi yan, open yan. Open So, yan. doon sa may bintana may mga nakaupo. Ganon kaganda ang pagtanggap ng mga taga-Sorsogon dito sa ating liga. And syempre, itong si John Habla is called for a Mark Habla for a personal foul, and that's a second foul on Mark Habla dito sa ating game. At again, ito naman, partner, ang Kasiguran naman ang pumipress dito. Yes, yan na, naisahan din ni Habla. Itong si Saldana shoots the three, missing the shot, pero Matos nadulas and na-recover ang bola with a spin. And a wild sequence na nangyari doon on kay Matos. And yun na nga, shoutout daw si aking kaibigan si Kentoy, siguro is watching. Yes, is also part of Ako Bicol Cup Albay, is watching our league. Maraming salamat. And si Lara May Lopez Jacob, Panyera, magandang gabi sa iyo. And talagang grabe, partner, ang suporta na binibigay dito, partner. Ngayon na si John Lutino, steady din pagdating sa Kasiguran, is now in the lineup for point guard chores. Ayan na si Lutino, loses the ball, medyo malamig pa, partner. And if coach, may tanong ko sa iyo, after seldom use players ipapasok dito, ano nagiging advice mo talaga dahil nga talaga malamig? So ano dapat nilang gawin in order to be productive pagpasok sa laro? Yes, partner, kung ako ang coach, eto, ang sasabihin ko lang, just play your game. Papalakasin ko talaga yung loob. Minsan kasi, partner, nag-iiba yung iba yung laro pag championship na. So focus more on defense. After that, kung ano man yung mangyari dun sa offense side, i-capitalize nila. Yan na, what a shot by Neljun Saldana over the outstretched arms nitong si Hafer Mondragon. If you notice, partner, itong si John Lutino is guarding itong si Matos. Ayan na si Hagad against Bulawan. Habla loses the ball and he recovers it. Habla shoots the jumper, mintis yan. Ayan na si Espanyo.
What a crossover! And what a shot by Anthony James Espanyo. He has 10 points in the ball game. Grabe. Another steal, A partner. steal. And what a shot! And this Kasiguran squad, I guess, JB Paras should come in the lineup para sa Kasiguran. Sinasabi ko nga, partner, napapansin ko dito. Kasiguran is a very systematic team, partner. But right now, andun yung mga pagmamadali, andun yung kumbaga hindi sila nagiging patient on the part of the offense, and on the defensive side naman medyo talagang nabubutas yung depensa nila, partner. Yes, tama ka dyan, yun na nga talaga. And expect this defense to be at the last ng ating fourth quarter. Yung kanina si number 25 na si Reggie Hagad right now is in the free throw line challenging those 6-foot guards centers dito ng Bulusan, partner. Grabe talaga ang kumpiyansang binibigay nito ni Hagad dito sa Kasiguran. And yun na nga, shoutout daw kay Eloisa Toledo who is watching the game right now. Magandang gabi po sa inyo. And Mintis doon, partner. Yes. Ang unang free throw nito ni Reggie Hagad. Yes, very unlikely dahil very steady to pagdating sa free throw shooting. Itong si Reggie Hagad. Yun na si Hamila. Will replace Johnson Ansus dito. And medyo maganda ang pinakitang start ditong si Hamila during the first quarter. Also, talaga, yun ang hahanapin dito. Itong poise ng dalawang big guys, itong Kasiguran, itong si Hamila and si Hagad, who has been good on the first game nila dito sa championship series, partner. Ayan na si Uwe Medinilla, the leading scorer ng Bulusan, gives the ball to Espanyo. What a pass, partner. Ang gandang galaw at ang gandang cut. Pero yan na si Lutino. What a pass, partner, from Reggie Hagad. Ang gandang galaw na pinakita ni John Lutino, parang aking kaibigan na si JJ Caspe ng Team Daraga. And magandang gabi sa iyo, idol. Ayan na si Uwe, 1-on-1 against Hafer, attacking. And talagang foul siya doon ni Hafer because medyo naungusan ng konti. And it will result to a free throw para dito kay Uwe Medinilla. That's a second foul on Mondragon on this game. So natawagan sa baba pa lang, partner. So a good foul on Hafer Mondragon. Ayan na si Alminia with the cut. Binigay dito kay Jeb Bulawan. Shot clock is a 13. This is a good matchup. Uwe against Hafer. Uwe with the crossover. Binigay kay Espanyo. One-legged follow-away jumper. Mintes yan. What a defense, partner, na pinakita ng bigs ng Kasiguran. Good stop on the part of Kasiguran. And gandang depensa na pinakita. Parang aking kaibigan na malakas na depensa na si Kaiser Garing. Magandang gabi sa iyo, idol. Ayan na si Paras. Attacking, Paras. And yun na, huli, partner. And that's a sorry foul, partner, dahil nabitawan na and turnover na sana ng Kasiguran on that sequence, pero natawagan itong si Uwe Medinilla. That's the first on Uwe Medinilla. At again, balik dito, partner, sa half-court man-to-man itong mga taga-Bulusan dito. Ayan na si Hagad sa ilalim, powering his way. And it's a no-no for Jebulawan, partner. And there is Lutino, is spark. Binigay kay Hafer, open for 3. Ayan na, Hagad operating inside against 3 defenders. Yun ang partner of luxury of having kay Jebulawan. What a pass, Espanyo plus the foul and 1. And James Espanyo is in a business right now, yes, partner. Kung mapapansin mo on that last game nila, ito si James Espanyo, 5 puntos lang, partner, but dito sa larong ito 14 points na dito pa lang sa ating second quarter, partner. Yes, kanya stepping up this big guy na si James Espanyo, and partner, merong report is James Espanyo is habling with a injury, partner. Kung mapapansin nyo, meron siya dito sa shoulder na parang protection, so he is playing hurt but still playing his hearts out dito sa ating game 2 ng ating finals. Kung makita mo, partner, dito, pag every time na tumitira siya, medyo napapailing siya. Siguro may konting sakit, partner, na nararamdaman. But again, laban pa rin. Yes, tama ka dyan. Ayan si Paras, binigay dito kay Hafer Mondragon. And Mintis ang tira, Las Piñas. And yun na nga, ang possession mapupunta dito sa Bulusan ball with, this is the biggest lead for Bulusan, with 7 points, partner, with 2 minutes and 50 seconds remaining sa ating first half. And si John Yulen Bachiller is watching. Noy, magandang gabi sa inyo. And si Paeng almost loses the ball. Binigay dito kay Espanyo at the high post. What a defense by Paras. And si Espanyo attacking. Mintes yan. And partner, that is the third personal foul
of Almiñe. And right now, both teams are now in the penalty. So it means free throws para dito kay Reggie Hagad. Double black eye partner pagdating dito sa Bulusan side. Yun ang sinasabi natin. Super aggressive naman on the part of Almiñe on that sequence. Shoutout dito kay Miss Lorna Verniesto na nanonood sa ating live. Magandang hapon. And ang aking kaibigan na si Makhil Vibar and si Hagad sinks the first free throw. And yun na nga partner. Every time na nanonood ako sa ating venue, talagang kakatuwa ang suporta na binibigay ng mga taga-Sorsogon. And syempre right now, we have a report mula sa ating napakagandang courtside reporter na si Miss Jess. Miss Jess, take it away. Ayan, thank you so much, Coach John and Coach Paul. Final bakbakan sa Kasanggayahan is ended on fire sa kabilangan ng pagkakaroon ng one-win advantage ng Bulusan. Determinado sila na tuldukan na ang Game 2 at huwag nang paabutin sa Game 3. Kaya naman during the huddle, Bulusan head coach Nick Bailon instructed his players to stick on their original game plan. Pero sa pagkakataon na ito, mas paigtingin ang sistema. Napansin rin ni Coach, masyado silang butas sa ilalim at kung minsan nawawala sa gameplay that resulted into turnovers. That's why he instructed his players to strengthen their defense through man-to-man. Payo pa ni Coach, do your best and make a history. Yan muna ang latest. Back to you, Coach John and Coach Paul. Yes, maraming salamat. Yun na nga, uuwi o babawi ba itong kasiguran. So tingnan natin, napansin ko partner na may man-to-man defense na ina-apply itong kasiguran. And yun na nga, instructions ni Coach Hector Serrano. And yun na nga, na-foul itong si Paeng Ribugio. That will result to a free throw. Yes, partner. At sabi nga nito ni Jessa kanina sa kanyang report, talagang medyo second quarter kaya medyo nakahabol itong kasiguran, partner. On the first sequence ng ating first quarter, sabi ni Coach Nicanor, medyo nalilihis tayo doon sa game plan. So balik tayo doon sa game plan natin. And that's a good recognition on the part of Coach Nicanor Bailon. Tama ka dyan, very meaningful yung timeout na tinawag niya kanina dahil nga very timely. And nakapag-adjust itong Bulusan. And right now, with 8-point lead itong mga taga-Bulusan. Ayan na si Reggie Hagad against Ete. This is a good matchup. And Las Piñas wants to attack. Las Piñas with the spin. What a move, partner. Mintis yan. Pero Reggie Hagad operating. And one dito, partner. Grabe, partner. Look at Reggie Hagad against two giants with the name of Espanyo and Ete, partner. And finishing with that undergo stop plus the foul. Yes, partner. So yun na nga. Kung mapapansin mo, yung side kung saan galing yung lusot ni Las Piñas, partner, doon din yung side ni Hagad. But again, pagtira ni Las Piñas, siya pa nakakuha ng rebound. Talagang never giving up on that play itong si Reggie Hagad. Yes, tama ka dyan. And one also missing piece, partner, during the elimination round, itong si Las Piñas is very aggressive pagdating sa puntos. Ngayon, come this finals, medyo naging hesitant kasi talagang naiba yung role ni Las Piñas who became a defender dito sa ating mga scorers. Ayan na si Ete, shoots the tray, missing the shot. Grabe itong Reggie Hagad, partner. Ayan na si Paras, crossing the half-court line against Paeng Ribugio. What a pass dito kay Ansus. And parang ating kaibigan na si Peter Barcelon. Kung gumalaw, ito ang si Ansus Johnson. Magandang gabi sa iyo, Coach Peter. Magandang gabi, Coach Pete. Ayan na si Paeng, crosses over. Binigay dito kay Ete. Espanyo at the post against Hagad. This is a good matchup. Espanyo, blocked by Reggie Hagad. Shot clock is at 7. Uwe, shoots the three. Shoots the three-point bomb. That's the 5th point of Uwe Medinilla and the first 3-point of Uwe sa ating laro. And a steal by Neljon Saldana. Yan na si Uwe against Ansus. Binigay dito kay Paeng Ribugio. Crosses over. Good defense. Grabe, partner ng bakbakan ng dalawang to. Paeng with the follow-away jumper. Mentes yan. Look how aggressive itong si Paeng Ribugio right now pagdating sa offense. Yes, partner, yun ang sinasabi natin. Talagang kanina pa nag-uusap itong dalawang players na ito. And right now, natawagan ito si Paeng, partner, dahil gusto niya talaga, partner, itong matchup na ito. Yes. Napansin ko na from the start, talagang gustong-gusto niya ito. So right now, na-foul niya itong si Paras and he will be in the 4.5 meter line to shoot to. That's the first foul on Paeng Ribugio sa ating laro. Yan na nga, partner, that's the first foul and yun na si Paras is in the free throw line. Parang yung aking kaibigan na si Joseph Morano is watching and si Paeng, rather Paras misses the first free throw.
Paras is still struggling partner right now. He has 0 points sa ating laro and has a chance. Yun na, his first point of the ball game. Very vital partner ang score nitong Paras dito sa side ng Kasiguran. Kaya sinasabi ko partner, talagang medyo na yun ang nawala dito for Team Kasiguran. And of course, another player na medyo nawala dito partner. Itong si Jonas Juquino, yung kanyang scoring with 8 seconds na lang. Ayan na si Espanyo, what a pass. And with exactly 5 seconds remaining, ayan na si Haffer with the ball. Binigay dito kay Habla, shooting the shot. Mentes yan, and that ends our first half with a score of 38-30. Lamang po ang bulusan ng 2 points. And grabe, what a quarter for James Espanyo. Yes, 38-38 po. So again, tingnan natin kung ano mangyayari comes the second half dito sa ating second game ng ating finals. Bakbakan sa Kasanggayahan. At ito nga, magbabalik po kami, magpapahinga muna kami at dyan lamang po kayo. Sa Ako Bicol Cup Sorsogon Finals. Eto na! Bibigyan muna tayo ng isang magandang performance galing sa ating nag-iisang Pasalingaya Dance Company. Please give them a round of applause. Just might, yeah. When I grow up, I wanna be famous, I wanna be a star, I wanna be a movie. Keep looking at my, cause it don't mean a thing if you're looking at my, I'ma do my thing while you're playing.
hang up the phone, you call me back. Why don't you mess me around like you're supposed to? You're telling me cool cause I'm just wanting you to react. Napaka-bongga naman, kasing bongga ng inyong mga outfits for tonight. Eto na nga, isa sa mga inaabangan sa Ako Bicol Cup Sorsogon during our halftime game ay ang ating Kiss Cam! Guys, are you ready? Eto na! Bale ang mangyayari direct. Tatlong couples lang po. Opo, kiss cam. And kung kayo man ay matutukan ng cam...
capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat Ako Bicol Cup. Maraming salamat Ako Bicol Cup. Maraming salamat Ako Bicol Cup. We beat them by almost half. Celada launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Sa Legazpi, he has redeemed himself. Hustler, Santa Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Babap for three. Money for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Yun. Bahala na kayo. Lahat for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maypangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hawak na ni Paul Lee ang horse ng Ako Bicol Cup. Sorsogon! In my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup.
almost have 60. Celada launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babab Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Legazpi, he has redeeming himself. The hustler, Santa Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Baba for three. Money for Babak Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi yun. Bahala na kayo. For three. Come on! Ito talaga ang confidence nitong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang.
Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hawak na ni Molly ang torch ng Ako Bicol Cup. Sorsogon! My capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup.
And we are back sa ating laro. Yun ang labanang Kasiguran and Bulusan para sa ating Game 2 ng ating Best of 3 Finals. And yun na nga, ang ating pasadahan muna natin, partner, ang ating kasurog halftime stats. Yes, partner. At ito, halftime stat, itong dalawang player na ito. Itong si Reggie Hagad, partner, at itong si Mark Lester Matos. Itong si Hagad, partner, on that last half, 6 points. Field goal, 50%, partner. Rebounding, 5. Dalawang assist at isang steals, partner, on part of Reggie Hagad, the dynamic defender of Kasiguran. At sa kabila naman, itong si Mark Matos, small but lethal. 4 points, 25% coming off the field. 4 rebounds, 3 steal, 3 assists and 2 steals, partner, ang naibibigay na nito dito sa atin. Kung mapapansin mo, partner, medyo hindi gaano yung numbers ni Matos dito, but the energy, partner, na pinapakita niya dito sa ating Game 2 is very evident. On the part of Reggie Hagad naman, partner, sabi ko nga, this is a very steady big guy for Team Kasiguran, and he's beginning to pick up his game, partner, dito sa ating Game 2. Yes, tama ka dyan. Yung intangibles talaga, partner. Yan yun ang evident dito sa dalawang players. Right now, yung team stats naman natin during the first half, partner. Yes, partner, for both teams, Kasiguran and Bulusan, bench scoring. Magandang pinakita nitong mga players nitong Kasiguran in terms of bench scoring. 12-4 kontra dito sa Bulusan. Points in the paint, very identical again, partner, because of the presence of those big guys also. And turnover, 13 kontra 10, partner, on the part of Bulusan, and 13 naman sa Kasiguran. So medyo malapit lang yan, partner. So very intense nga yung labanan. But again, napansin ko lang dito for Team Bulusan, partner, yung physical defending nila without fouling nung first quarter. So maganda yun for them. For Kasiguran naman, medyo talagang medyo napaparami yung fouls nila. And fast break points, 14 kontra sa Siyam dito sa mga taga Bulusan and Kasiguran. Second chance points, medyo malapit, 2-5, partner. So that's the number na babantayan natin comes the second quarter, second half dito sa ating Game 2 of Bakbakan sa Kasanggayahan. Yes. The clash between Kasiguran and Bulusan. Tama ka dyan, partner. It's indeed a clash dito sa ating Game 2 ng ating Best of 3 Final Series. Kaya abangan natin if talagang itong Kasiguran ay magtutuloy-tuloy para makapag-force ng Game 3 or makakamit na ng Bulusan ang first ever Ako Bicol Cup Sorsogon Champions. At ito, yun na nga. Third quarter na tayo. Yes, we're in the third quarter of our ball game, and yun na nga, partner. Halos hindi maggamayaw itong mga tao dito sa ating napakagandang Kasiguran Gymnasium, and halos wala na talaga maupuan dito ang ating mga audience, and syempre especially sa live viewers din natin, partner, na meron tayo kanina as of halos 10,000 viewers na, partner, dito sa Facebook Live. And yun na nga, magandang gabi sa inyo. And kanina, partner, nakita ko yung ating game story kanina, uuwi or babawi ba? Cinderella story pagdating dito. Yung Kasiguran ba makakabawi or talagang uuwi na sila naluhaan dito sa ating championship series? Yes, partner, at ito, because of that, pasadahan ko muna, partner, itong mga leading scorers natin nung nakaraan half, no? For Team Kasiguran, we have Reggie Hagad with 6 points and mayroon na siyang 5 rebounds on that first half. At sa kabila naman, for Team Bulusan, we have Anthony James Espanyo, partner, with 18 big points, 2 rebounds. At ito din si Joey Medinilla with 5 points and 6 rebounds dito. At mayroon ng 3 assist, partner. Yes, partner, talaga si James Espanyo, anchoring, being the leader kanina din sa first half ng Bulusan with whopping big points, partner. So tingnan natin if what will be the adjustments ng Kasiguran dito sa scoring center ng Bulusan. Yan again, partner, dito ang nasa loob for Team Bulusan. We have Matos Espanyo, we have Saldanya, Bulawan, and Medinilla. Ayan na si Paras attacking, hanging in bed there. Mentes yan. Paras is still struggling sa ating ball game. Ayan na si Habla. But Hopper skying high sa ilalim. Up and under. And natapik ni Joey Medinilla and he was fouled. Yes, partner. At sa kabila naman, for Team Kasiguran, nandito na, binalik na ulit si Jukino, partner. Nandito si Hagad, we have Mondragon, Mark Habla, and JB Paras. Yes, yun na nga. Completing the 5 for Kasiguran. Si Habla again shoots the 3. And grabe, partner, yung role nitong Habla right now. Starting, dati off the bench. Ngayon, he started, but he is scoring at will dito. Yes, partner. Sa Kasiguran. And right now, 5-point lead na lang ang kalamangan ng Bulusan. Yes, partner. At yan na nga, ikapitong puntos dito ni Mark Habla dito sa ating game.
na naglalaro ngayon, partner, na may dalawang foul na dito sa ating laro. Yes, kanina, partner, during the first half, nanonood si Coach of Kamsur Express, si Coach Momo Molto. Salamat sa suporta dito sa aming liga. Ayan na si Jeb Bulawan. Ayan na si Lester Matos. Hesitates. 9 seconds binigay kay Owe Medinilla at the post. And again, that is a useless foul on the part of Jonas Juquino, who commits his third personal foul. And yun na nga, after that foul ni Jonas Juquino, hindi yan gusto ni Coach Ron Halmanzar dahil hindi ganyan ang tinuro niya sa kanyang player. Shoutout kay Coach Ron. Magandang gabi sa iyo. Salamat sa pagsuporta sa aming liga. But Saldana attacks, binigay kay Espanyo. Talagang heso na mission, partner. 20 points, partner. Itong si James Espanyo dito sa ating laro. And he is playing hurt, partner. Tandaan natin yan. Yan na si Habla, binigay kay Hafer at the post, a high post. And look at how James Espanyo is guarding him. Ayun na, natapik ni Espanyo ang bola. Nakuha ni Paras, yan na si Paras. Attacks, drops it up to Reggie Hagad, partner. Grabe talaga ang puso ng isang Reggie Hagad pagdating dito sa ilalim. Undersized but a big heart against this tall giants of Bulusan. Ayun na si Lester Matos, step back three. Iron set, nakuha ni Habla. And Juquino saving the ball for kasiguran. Ito, balik sa kasiguran. And again, itong depensa pinapakita nitong Bulusan, itong half-court press. At ito, agaw, partner, on the part of Bulusan. Neljon Saldana for 2. And look kung sino ang nag-steal ng bola dun, partner. Si James Espanyo also playing terrific defense dito kay Hafer Mondragon. Yes, partner. So talagang pinapahirapan na ito si Hafer Mondragon dito sa ating game. Ayan na si Hagad at the post against Jeb Bulawan, against two defenders. Grabe, partner, ang puso ditong si Hagad, but mintis lang ang kanyang tira. A turnover. Ayan na si Juquino. Will be his first shoot if nakapasok. Hagad sa ilalim with the fake. Natapik ni Uwe. Shot clock is at 17. Tinamaan ang butike doon and after that shot. Ayan na si Saldana against Habla. And wala na. Oh, a bad shot. Yun na nga, Uwe. At kung mapansin mo, partner, on that play, halos itong dalawang player nito kakasiguran, hindi bumaba doon. That's a big no-no for them. Dapat talaga, partner, bumaba sila on the transition defense. Ayan na si Hafer shooting the three and makes the 3-point bomb over the outstretched arms itong si James Espanyo. Yes, that's the first 3-pointer of Hafer Mondragon dito sa ating game. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Lester Matos. Mano against Paras, binigay dito kay Jamil. Ayan na si Owe at the post. Fakes against the much smaller. But there is Hafer Mondragon with the help side defense. Good help on the part of Hafer. Ayan na si Habla. What a block! What a chase down block dito ni Neljon Saldana. Ayan na si Matos, burning rubbers against Juquino and scores his bucket. Ayan na si Paras, natapik, napunta kay Hafer ang bola. And the score is 38-46. John Habla shoots the three. Hafer and Matos tangling. Natawagan ng foul. Itong si Mark Lester Matos. Grabe, partner. This is a battle of David and Goliath, partner. Kanina pa sila. During the game 1 na pala, partner. Game 1 pa lang. Game 1 pa lang. During the first part of the first quarter, na-warningan na sila pareho. But still, they are here to play all out pagdating sa kanilang mga teams. Yes, partner. Talaga, this is the finals po, mga kaibigan. Kaya yung physicality naman, makikita mo dito sa dalawang kupunan na ito talaga. Yes, if you notice din talaga, partner, si Matos talaga is not backing down. And yun na nga, si Ansus Johnson, medyo nabigyan itong si Neljon Saldana. But alam naman natin itong si Neljon Saldana is magbabackdown a brick wall, partner. Talagang bato-bato din ito. So talagang hindi magbabackdown. Ito, ayan na si Hafer. Shoots the free throw jumper. And back-to-back shots. Basket galing dito kay Hafer Mondragon. 10 points na, partner. Ito si Hafer Mondragon dito sa ating game. And medyo 6 na puntos na lamang kalamangan nitong Bulusan. Ayan na si Uwe Medinilla. Medyo hindi pa siya gaano kaingay sa scoring. And tumama ang bola dito kay Hamila. Yes, partner. And ang possession will remain dito sa mga naka-green. 8 seconds to shoot with 5 minutes and 59 seconds sa ating third quarter. Yes, and si Uwe binigay kay Espanyo against Mondragon. Espanyo, what a move, partner! Napaka-basic doon, partner. Grabe. 22 points itong si James Espanyo. And bumabawi siya, partner, dahil 2 consecutive baskets ang binitawan ni Hafer.
that resulted. Ayan na si Habla against Hamila. Against Jeb Bulawan. What a cut and what a shot, partner, in si John Habla. Every time Habla is nasa court, partner, talagang he is moving without the ball. Yun ang kagandahan dito kay Habla, talagang gumagalaw siya ng walang bola, and that result to a free throws dito dahil na-foul siya. Partner, that aggressiveness will result to free throws, and maganda yon na pinapakita nito ang mga players nga nitong kasiguran dito sa ating third quarter. And yun na nga, medyo standing ovation pagdating dito kay Neljan Saldana because he plays a 110% pagdating sa depensa dito sa mga scoring guards ng kasiguran. So talagang tingnan natin if magtutuloy-tuloy pa ang magandang depensa. But again, pansinin ko lang itong free throws, partner, for team kasiguran. 50%, partner. 4 out of 8 dito on the last half. So titingnan natin if papakapitalize nila yan. Yes, yun na si John Habla. Calmly sinks the last free throw. And the last sequence siguro yun, medyo may nire-reklamo si Owe, hindi nagustuhan ng ating referees. Yun na nga, natawagan ng technical foul si Owe for continuous complaining. Ayan na si Haffer, his 6th point of the ball game, leading the charge para dito sa kasiguran dito sa ating third quarter. So second foul on Owe Medinilla. Yan na si Ansus Johnson. Very vital din pagdating dito. Quality minutes ang binibigay nitong ni Ansus dito on the defense side para sa kasiguran. Ito, magti-triggers dito, partner, ang mga taga-Bulusan. Ito, Saldana, Matos, and Almiñe nasa loob. Yes, and it means, partner, this is a running team, partner. Yes, partner. Ayan na si Paras. What a pass, pero nabitawan. Ayan na si Ansus, binigay kay Haffer. Faking the 3. Binigay kay Ansus, nabitawan ng bola. Sayang, partner, ang gandang pasa sana na binigay ni Haffer Mondragon. But Ansus loses the ball. Yan na si Bulawan. Hands it off to Almiñe. Attacking. Kicks it out to Saldana. Open. Bang! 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 After a good defense, now Saldana is displaying his offense para dito sa Bulusan. At wala man lang humabol on the part of team kasiguran. Babawi ba si John Habla? Yes! And John Habla with a long two. And a long two using the glass, partner. Grabe naman yun, partner. Sukat na sukat. And pasok ang long two-pointer para dito kay Habla. At may 7 points na dito si John Habla, partner, dito sa ating game. Ayan na si Saldana. Natapik. Matos. Attacking the baseline. Kicks it out to Españo. His favorite shot. Kaboom! And good recognition on Lester Matos after that double team na nakuha niya, partner. Yun na nga, he kicking it out dito kay Españo for a jumper. And another steal on Matos, partner. But good recovery on ayan na si Paras. Still struggling, but he is now in the free throw line. And grabe, partner, James Españo has 24 big points, partner. 24 big points. He is stepping up, partner, right now. And yun na nga, napansin na ni Coach Hector Serrano na nagpa-party o namimiesta na itong si James Españo, kaya pinasok niya na ang number 1 enforcer and defender na si Reggie Hagad. At pinasok na din dito si Paeng Rebugio. Papahingahan muna si Lester Matos, another guard for Bulusan. But another miss on the part of kasiguran, partner, on the free throw line. And still struggling itong si JV Paras pagdating sa kanyang opensa. But nandyan sa partner, tinusunubukan niya talaga na umatake ng umatake, kaso talaga medyo inaalat. So tingnan natin, 2 missed free throws on JV Paras. And that's the 7th missed, partner, on the free throw line itong mga taga-kasiguran dito. And nakakuha pa siya ng foul because of that frustrations, partner. That's the 3rd personal foul of JV Paras sa ating laro. So ito, very partner, good development on the part of Bulusan, but bad development on the part of Team Kasiguran. Kasi nga, sabi nga natin, yung talagang energy guy nila ay nakaupo ngayon dyan sa bench. Ayan na si Rebugio against Mark Habla. Rebugio with a spin, binigay kay Jeb Bulawan. We know he can hit that shot, mintis yan. Reggie Hagad with the board. And tumama sa paa ni James Españo, and ang bola mapupunta dito sa Kasiguran. And the score is 44-53. This is a 9-point lead with 3 minutes
and 20 seconds remaining sa ating ikatlong yugto. Ano to, pinasok na din si John Lutino, partner. Yes, also a steady point guard pagdating dito. Ayan na si Lutino, stopping, popping, Mintes, Reggie Hagad, nabitawan ng bola. Ayan na si Habla, nasa corner, and nabitawan ng bola. And si Coach, Commissioner Eman Faraon pointing the possession dito sa mga naka-green. It's another foul, partner. Yes, another foul dito kay Mark Habla against, that is his third personal foul, partner. Ayun na nga. And yung fouls dito. And they are warning for penalty na. And na si Ribugio, spinning. Ribugio attacks, binigay dito kay Bulawan. Bulawan, elbow jumper. Mintis yan. Albiñez, skying high, partner. Grabe yung rebound na yon. Ayan na si Saldana, shooting 3. And yun na nga, good challenge sana nitong si Habla, but na-foul siya in the act of shooting, and nasa rainbow territory do. That means 3 free throws dito para kay Nelson Saldana. Yes, that's a foul on the part of John Habla. And shoutout dito sa aking kaibigan na si Shin, Carl De La Torre. Magandang gabi sa inyo, Panyero. Salamat sa panonood at pagsuporta sa aming liga. Kung mapapansin mo, partner, dito sa ating third quarter, no, ang magandang ginagawa dito ng Bulusan, they keep on attacking, partner, yung interior defense nitong mga taga-kasiguran. That's why, pag sumisikip yung depensa, na-open yung mga shooters nitong Bulusan, and nakikick out itong mga players nitong Team Bulusan, partner. That's why, ito, Nelson Saldana, yung kanina unang 3 points at ngayon na-foul siya dyan sa 3 points na yan. Yes, on that free throw, na-cancel ang unang free throw dahil nga tumawid ditong si Habla. And balik ulit tayo sa tatlong free throws para dito kay Nelson Saldana, but he misses the first one. So itong mga taga-Bulusan, 85.7% on the free throw line, partner, dito sa ating game. At pasok yan, yung ikalawang free throw nito ni Nelson Saldana. And I guess this is the biggest lead, Coach, tama ba? With 10 points, yes, yun na nga, 11 points dito para sa side ng Bulusan with 2 minutes remaining. And right now, kailangan na ng scoring ang kasiguran, yes, kahit kaninong players, para dahil talaga indeed they need a scorer. But si Reggie Hagad shoots the free throw and pasok yan, partner. Yun, narinig ka, partner, ni Reggie Hagad na mayroon ng siyam na puntos dito sa ating laro. Ayan na si Hagad defending si James Espanyo. Pinigay dito kay Bulawan. Ayan na si Saldana with the curl. Bulawan binigay dito kay Ribugio, shoots the 3. No good. Ansos with the board. Ayan na si Lutino. Stops, binigay kay Haffer. Ansos good. Inches closer and shooting 2. That's a good recognition on Ansos. Alam niya, nagtitrail si Saldana for a defensive stop. Pero he opt to dribble it and kinuha sa kabila, partner. Yes, tama ka dyan. Pero good pass din dito kay Haffer Mondragon. Jeb Bulawan. Shooting, mintis yan. Nahuli itong si Lutino na hinahawakan itong si Elmiñe. And foul, and that means free throws, partner. Yan ang timeout dito sa Team Bulusan. And I guess Coach Nicanor Bailon wants to adjust because nga medyo nasa rhythm na itong kasiguran and sa mga last na segundo ng ating laro. Yes, partner. But again, penalty na ang ating dalawang kupunan with 1 minute and 42 seconds remaining sa ating third quarter. Abante pa rin po ang Bulusan dito. This is the game 2. Yes. Sa mga late po na nakakapanood nito, this is the game 2 of the championship series nitong dalawang kupunan, Kasiguran and Bulusan. And nakakaungos po dito ang mga taga-Bulusan with 1-0 ang standing nila. Yes, ito yung ating bakbakan sa kasanggayahan, the Ako Bicol Cup Sorsogon Finals, partner. Siyempre, Bulusan leading the series with 1-0. And Kasiguran is trying to tie the series and force a rubber match on Tuesday, partner. So tingnan natin if yun na nga, Almiñe is in the free throw line right now. And Almiñe is still struggling after a good performance nung ating first half. Yes, right now, partner.
his first free throw. And maganda yung percentage itong Bulusan when it comes to free throws partner on the first half. But right now, medyo inaalat sila dito. But again, pasok yung ikalawang free throw ni Alminye. Yes, tama ka dyan. Yan nga pasok ang free throw ni Alminye. Parang si Coach Joji De Leon na nanonood sa ating live. Magandang gabi, Coach Joji. Yan na si Haffer at the high post. Binigay kay what the defense partner. Yun na nga. Binigay kay Lutino. Defended by Paeng Rebugio. Binigay kay Haffer. Fakes the 3. 6 seconds on the shot clock. Haffer kicks it out. Habla, inches closer. Nakaapak partner. Sayang nun partner. He could have been taken that shot dahil he's open. Pero alam niya kasi partner kung sino yung ma-challenge doon. Si Alminye, napakataas tumalon. For sure, na-bother siya doon sa challenge ni Alminye on that play. Yes, tama ka dyan. Even though yun na nga si Alminye. And a useless foul partner. On number 14 na si Mark Habla. That is his fourth personal foul. So a big development dito para sa kasiguran. Dahil nga struggling itong si JB Paras. And yun na nga. And right now, it means free throws para dito kay Paeng Rebugio. Penalty tayo dito. Yun nga. Okay lang naman sana yun partner na pwede mo i-bump using your your chest. Pero pag mga ganun na doon may diretso na yung offensive player, wag mo nang ikakat ulit. Yes, tama ka dyan. Medyo over-aggressive ito but mintis ang free throw ni Paeng Rebugio and splits the free throws. Itong si Paeng Rebugio. And now the score is 48-57 with 1 minute and 8 seconds remaining sa ating third quarter. JB Paras wants to attack. Binigay kay Hagad. Double team. And tinawagan ni Lady Referee Inday ng traveling partner. And shoutout ko ng aking mga katrabaho sa Asia United Bank. Legazpi branch, magandang gabi sa iyo. Sir Ian, Ma'am Franz, magandang gabi. And the rest of the staff ng Asia United Bank. Magandang gabi po. Ayan na si Alminye, 1-on-1 against Lutino. 52 seconds. Alminye attacks, kicks it out to Ete. Ayan na si Uwe, jab steps. Up and under. Mentes yan. Ayan na si Haffer. Gives the ball to Ansus. Elbow jumper, pasok yan, partner. Yes. 8 points si Ansus dito sa ating laro. And this is just a 7-point lead. Talagang kasiguran is knocking on the door of Bulusan. And wants to extend the series into game 3. Ayan na si Uwe against Ansus. Up and under. What a defense by Ansus. Bulawan. Blocked by Haffer Mondragon. And the shot clock is off. 8 seconds remaining. JV Paras attacks. Loses the ball. And ang bola pupunta dito sa mga naka-green. Maganda sana partner yung attack ni JB Paras. But again, yung sumalubong sa kanya yun ay yung tatlong Giants itong Team Bulusan. Yes, dalawang higante. Dalawang higante ang sumalubong sa kanya. And right now, tingnan natin, may konting clarification. It's Coach Hector Serrano. So take a look sa screens. Ang very systematic coach si Hector Serrano. Clarifying things dito ay Commissioner Eman Faraon. Okay. But again, Bulusan na yung possession ng bola kasi partner, tumama kay JB Paras on that last play. Yes, with 1 second remaining sa ating third quarter. Ito na si Alminye. I guess impounding the ball is Alminye. A turnover. Ayan na si Haver. Struggling to get the possession. And yun na nga. That is the end of the third quarter, partner. And this is just a 7-point lead. And what more can you ask? Yun na nga, magandang first half. Yung third quarter, nag-adjust na both teams sa kanilang mga depensa. Kaya naging low scoring ang third quarter natin, partner. Yes, partner. Very low scoring ang ating third quarter. And again, nung first half, sabi ko nga, yung napansin natin dito, very physical yung game. But maganda yung ginawa doon ng Team Bulusan. Kasi nga, they are physical but they are not fouling, partner. On the other hand naman, sa team kasiguran, medyo nag-file up yung fouls nila. And talagang, itong si Habla may 4 ng foul, si Paras may 3, si Jukino may 3 din, itong si John Habla may 2 at si Mondragon may 2.
So, but again, on the other end, on the part of Team Bulusan, partner, ang may foul trouble lang halos dito. Itong si Mark Almiñe with 3 fouls, partner, dito sa ating game. And again, dapat, ito, sabi nga natin, isa pang i-contain nila dito. Kung gusto nila makabalik, ito si James Espanyo, partner, na may 24 big points na dito. Yes. But again, this is everybody's ball game, partner. 7 points. Let's see kung ano mangyayari dito sa ating fourth and final quarter. Yes, and we are back. Yun na nga, sabi mo sa ating fourth and final quarter, ang huling yugto ng ating game 2. Will Bulusan clinch the first ever Ako Bicol Cup Sorsogon Finals, or kasiguran will extend the rubber match and force a game 3. And siya, nanonood, partner, ng ating kaibigan na si Sir Allen Pasibe. Magandang gabi sa inyo. A member of Philippine National Police. Magandang gabi. And sa lahat ng kapulisan na nanonood sa atin, especially si Sir Chagi Arienda and si Eduardo Red Jr. Magandang gabi po sa inyong lahat. Yes, magandang gabi po. At leading scorers natin, Hopper Mondragon for Team Kasiguran, 11 points na, partner. At sa kabila naman, sabi ko nga, Anthony James Espanyo with 24 big points. Yes, ayan na si Uwe Medinilla. Bagong defender kay Las Piñas. Block by, ayan na si Reggie Hagad. Nagmamadali. Hagad attacking. What a shot, partner. And if you notice, partner, talagang inuunti niya, binabasa niya yung depensa, nagdahan-dahan. So ayan na si Almiñe, skying high, in and out. But again, that's a sorry miss on Almiñe. Bakit nagmamadali sila on this early stage ng ating fourth quarter? Yes, but again, kailangan dito magmadali. Ito namang mga taga-kasiguran. But yung pagmamadali, dapat samahan nila ng sistema, partner. Yes, ayan na si JV Paras. Kicks it out. Las Piñas attacking the baseline. Spinning. Hands it off to Paras. Shoots the jumper. Mintisian. Matos with the board. Ayan na si Owen. Nabitawan ng bola sa ere. Pero na-recover. At na-shoot ang kanyang layup. That's the 9 point of Uwe Medinilla dito sa ating game, partner. Yes, tama ka dyan. And a 7-point lead dito. Ayan na si Paras. Binigay dito kay Las Piñas sa ilalim. A bad pass dito. Sayang yun. Patira na sana yun, partner. Ayan na si Espanyo. He can hit that, partner. And he can hit that talaga. So Espanyo delivering the goods para dito sa Bulusan. And Kasiguran calls a timeout, partner. You cannot afford on that sequence iwan itong si James Espanyo. Partner, yun ang sinasabi natin. You have to move your feet and go down on the transition defense. Kasi kung nakikita mo yung last sequence, yung body language ni Hagad at ni Las Piñas, that's a big no-no, partner. Yes, tama ka dyan. After that miss shot talaga, medyo nag-turnover. That resulted, yun na nga yung body language ng dalawa, napakamukhang nagsisihan. So talagang they cannot afford those kinds of turnover right now. Yes, partner. If they want to get back, on this game, kailangan nilang dumipensa, partner. Yes, tama ka dyan. Defense will win championship, partner. And syempre, yun na nga, we are back with 8 minutes and 33 seconds remaining sa ating huling yugto. Lamang po ng 10 puntos itong mga naka-green. Kanina nababa na nila sa 5, but yun na nga, dalawang sunod kaagad na score ang binitawan nitong mga naka-green. Yes, that's courtesy of first Uwe Medinilla and James Espanyo. Ayan na si JV Paras. Binigyan ng pick ni Ansos. Crosses over. Wants to attack. Mintisian, Hafer. Secures the board. Shot clock is a 3. Binigay dito kay Paras. Naubusan ng 24-second shot clock violation. Yun ang napapansin ko, partner. Medyo nagiging matagal yung bola in terms of offense dito sa mga taga-kasiguran. Yes, right now, yun na nga, si Hamila. Pinalitan itong si Hafer Mondragon. Very unlikely, partner, dahil with 8 minutes, I guess. Yes, partner. They cannot afford na talagang kasi this big guys of Bulusan and 6 consecutive 3-point shots. Itong and ito na si Almiñe kicks it out to James Espanyo, who's been waxing hot dito sa ating laro. But there is Lester Matos shooting the 3 after that steal, pero mintis yan. And yun na si Reggie Hagad silencing the crowd with that rebound. Muntik na, partner. Na naman itong mga taga-kasiguran, buti na lang na-secure nila yung rebound. Ayan na si Hamila attacking. Nabitawan ng bola.
Natawagan ng traveling violation. Medyo gigil na, partner. Yes, may konting gigil na. But again, kung ako dito, dito kay Coach Hector Serrano, partner, remind his boys to play their system, partner. Medyo ngayon kasi one-sided, partner, yung nagiging offense nila. Yes, this is far from over. This is a 10-point lead with 7 minutes remaining. Talagang malayo pa ito. Kumbaga, yan na si Almiña, the high-flying guard. Binigay dito kay Uwe Medinilla. Defended by Ansus. Yan na si Uwe. Wants to attack. And na-foul nitong si Ansus Johnson. That is his second personal foul, I guess, yes, and the first team foul nitong Kasiguran. And right now, nanonood ang aking nanay na si Grace Bachiller. Magandang gabi, ma. And thank you for watching. And also si Chagi Arriendo is watching. Sir Chagi, magandang gabi po sa inyo. Yan na si Almiña against Habla. And this is a good matchup. Yan na si Almiña. What a push. Mintesian and Matos, the smallest guy on the floor, grabbing the board. Yes, partner. Second chance opportunity for Team Bulusan. And a 3-point bomb na binitawan ni Jeb Bulawan. Much to the delight of the fans. Ayan na si Goloso, muntik na mabitawan ng bola. Pinatalbog ang bola dito sa paa ni Jeb Bulawan. Grabe, partner. Kahit ako nagulat ako on that shot dito ni Jeb Bulawan. But we know he can hit that 3-point shot, partner. That 3-point shot. But again, opportunity, partner, for Team Kasiguran to cut the lead. Yan na si Reggie Hagad, mintis yan. Wow! Almiña skying high. Yan na si Almiña diving for the loose ball. Grabe, partner, ang pinapakita ang puso nitong si Almiña, partner. Grabe, after that skying rebound na narinig ko, partner, yung kanyang balat nag-slide dito sa ating floor. So talagang grabe ang hassle na pinapa. Pati ako, partner, napailing eh. And 14 seconds to shoot. Yan si Paras inbounding. And si Reggie Hagad sa ilalim, operating. And that is a 4-shot, partner. Pilit yan, partner. 3 green shirts yung talagang nakabantay sa kanya doon. Yan si Saldana with the spin. What a move, partner! Wow! After silencing game 1, partner, pagdating sa scoring, ito na si Neljan Saldana is starting to pick up his scoring dito sa huling yugto na ating fourth quarter. 11 points itong si Saldana. What a patient move nitong si Reggie Hagad, faking Jeb Bulawan with a fly-by move. Yes, a signature move dito galing kay Reggie Hagad. 12 points na din itong si Reggie Hagad dito sa ating game, partner. Yes, with exactly 5 minutes and 55 seconds remaining. Lamang po ng 13 itong mga naka-green. And si Reggie Hagad reacting after that call na itinawag. And I can see Neljon Saldana in the floor right now. He is grimacing in pain, pero alam naman natin sinasabi ko sa yung partner, bato-bato ang player na ito. At again, itong ating crew chief na si Commissioner Eman Paraon, partner, reviewing review doon sa last sequence na yon. Yes, tama ka dyan. Grabe. And that's a regular foul. That's the first foul. As you can see, tingnan natin to. Boom, partner. This is the finals, partner. And yun na nga, everybody wants to win this. May konting masahe, partner. Everybody wants to win this prestigious first ever Ako Bicol Cup Sorsogon Championship. So talagang gagawin mo ang lahat talaga, partner, para sa iyong team. Ito, the signature blob for Team Bulusan. Yan na nga, hindi gumalaw dun si Espanya on the last possession. Yan na si Saldana against Habla. 10 seconds to shoot. In and out dribble para dito kay Saldana. Shooting the 3. Misses the shot. And James Espano is there to save the day for Bulusan. 29 big points, partner, for James Espano dito sa ating game. Ayan na si Paras. JB Paras.
Ano partner, ano pa lang yan, 3 puntos partner. Yes, ito ni JB Paras dito sa ating game. And he should double time partner dahil lamang po ng 14 na puntos. Itong, ayan na si Guloso, steals the ball. Binigay dito kay Paras. Paras attacks all alone. And natawagan ng foul. Itong si Jeb Bulawan, a good fall partner dahil all alone na. Oo. Itong si Ansu sa ilalim. And shoutout down sa ating courtside reporter na nakasama natin dito sa si Cassandra Seton. Magandang gabi, Miss Cassandra. That's the only first foul partner dito ni Jeb Grabe Bulawan naman, dito. partner. Look on how yun na nga si John Habla scores. And this is just an 11-point lead. 9 points itong si John Habla sa ating laro. Yan na si Uwe wants the ball partner. Kaya sabi niya this is winning time kaya dapat big players para dito sa ating big plays. Yan na si Saldana. Gives the ball to Espanyo. 9 seconds to shoot. Espanya attacking and scoring partner. And James Espanyo is in a roll right now partner. His 31st point of the ball game and has a chance to add the lead of and the fans hearing from James, ayun na nga shouting MVP partner. And grabe naman partner, and he is playing hurt partner. He injured his right shoulder during the first game, so he is listed niya day-to-day 50-50 partner. Oo, kailangan natin hindi siya makakapaglaro, no? But again, talagang lumaban dito si James Espanyo. And again, partner, siguro naging factor din yun yung first game na hindi siya masyadong umiscore, kaya hindi siya masyadong na-scout nitong yes, tama team dyan. kasiguran. Yan na si Espanyo, missing the bonus free throw. Ayan na si Paras. Against Paras, attacking. Jeb Bulawan is there again to steal the ball. Another good stop on the part of Bulusan. Medyo partner, kung napapansin ko, medyo yung spacing nitong mga taga-kasiguran, medyo paliit ng paliit partner on that play. So, kailangan nyo yung proper spacing for your offense. At time out dito itong mga taga-kasiguran. With 4 minutes and 20 seconds remaining po dito sa ating laro. At may isa na lang timeout itong mga taga-kasiguran dito. Again, as you can see, Coach Hector Serrano and the rest of the Kasiguran squad. And they're talking kung ano pa ang magiging adjustments nila dito sa ating fourth quarter. 4 minutes and 20 seconds remaining po. Kapit po kayo. This is the game 2. Bakbakan sa Kasanggayahan. The Ako Bicol Cup Sorsogon Final, siyempre hatid sa inyo ni Congressman Saldico. At ng Ako Bicol Party List, katabang na kasurog pa si Congressman Jill Bongalon also. And maraming salamat po sa pagsuporta sa ating liga. And yan na si Uwe Medinilla with the ball guarded by Habla. Pinigay dito kay Saldana. Ayan na against Ansus. Pinigay dito kay Bulawan. Bulawan wants to attack. Pinigay kay Rebugio. Misses the shot, Espanyo. Missing the point blank range. Turnover on the part of Paras, partner, on that sequence. Saldana. And yun na nga, partner. Big time players, big time plays, partner. Right now, Saldana wants the ball, partner, kung napapansin mo. Take over mode itong si Saldana dito. It's a second personal foul on Reggie Hagad and 4th team foul for Team Kasiguran dito sa ating game. On your screen is Nelson Saldana taking a free throw. Yes. First basket. Yes, first basket made. Pasok yan para dito kay Nelson Saldana. He has 12 points, partner. Yes. Dito sa ating game. A very crucial 12 points, partner. And syempre, this is a two-way player, partner, itong si Saldana. He can play defense also. And right now, he has 13 points in the ball game. Ayan na si JB Paras, binigay dito kay Hafer Mondragon. JB against Rebugio. JB attacking, spinning.
That's Yan a na nga, flap. partner. That's a flap. It's an obvious flap, partner. So, sa technical foul on Paeng Rebugio on faking a foul. And right now, Haffer's in the free throw line, partner. Medyo na late yung pagbalik nito kay Oo, Haffer, partner. medyo Dahil late kanina, na. talagang, I guess, he's a good matchup para dito kay Espanyo. And yun na nga, Haffer sinks his technical free throw. And this is just a 4-point lead, mathematically speaking, with 3 minutes and 32 seconds. Medyo kaya pa. So, tingnan natin if mag-a-adjust itong kasiguran or tuluyan na makukuha nga ng bulusan ng first ever Ako Bicol Cup champion. Yes, partner. That's the 12-point nito ni Haffer Mondragon. Yan na si Haffer shooting the 3. And yun na nga. 15 points, partner. Ito si Haffer Mondragon dito sa ating game. Yes, 15 points with ilang rebounds ang partner itong si Haffer. Haffer Mondragon has 4 rebounds, partner. Dito Yes, sa tama ka dyan. And very unusual kasi dahil nga 8 rebounds pala, partner, itong si Haffer Mondragon. Yes. And, Total. Nearing the double-double mark itong si Haffer. And 4 straight points nitong veteran center na si Haffer Mondragon. Okay, as you can see, the bench of Team Bulusan, partner. Ito, mapansin ko lang, partner, sabi nga natin, third quarter, bench scoring, partner, for these two teams. Maganda, pinapakita nitong mga taga-kasiguran, partner. 16 bench scoring points kontra sa 12 lang nitong mga taga-Bulusan. But again, nakakaungos pa rin at nakakalamang dito ang mga taga-Bulusan. And again, 3-guard lineup itong kasiguran right now. Yan na si Paeng Rebugio, pinapahirapan itong si JV Paras. Ayan na si Uwe Medinilla, shot clock is a 10. Uwe, binigay dito kay Espanyo, operating. Jeb Bulawan, shooting the jumper. Mintis yan. At nakuha pa ng Bulusan. Good top of the part of James Espanyo, partner. Ayan na si Uwe, attacking. Up and under. What a shot, pero mintis yan. But ayan na si JV Paras and si Habla. What a move by Habla, pero mintis lang ang kanyang tira. Ayan na si Bulawan, gives the ball to Espanyo, and he was fouled by Reggie Hagad. That's a third foul on Reggie Hagad, and that's the 5th personal team foul. I mean, that's the 5th team foul nitong mga kasiguran dito. Penalty na, partner. Yan na si Espanyo with his 32 points. 32 points sa partner. What a game. What a finals para dito kay James Espanyo, playing hurt, and now he has 33 points, partner. 33 big points, partner. At muntik pa na naman, ma-steal doon. Ayan na si Paras. Binigay dito kay Hagad. Guarded by Saldana. Balik kay Hagad. Shot clock is a 10. Uwe Medinilla. Muntik na maagawan. Natapik ni Uwe ang bola. Ayan na si Uwe. Attacking. And yun na nga, an offensive foul dito kay Uwe Medinilla. Bulldozing his way. Bulldozing his way. Nagre-reklamo dito itong coaching staff nitong kasiguran on that last play, partner. And I think we have a review here. Yan na nga, Uwe and Hector Serrano exchanging words. And we don't like the situation, partner. Yes, partner. And yun na nga, cooler heads will prevail. Di ka nga sa ating partner dahil nga hindi nagustuhan ni Coach Hector Serrano ang offensive foul na itinawag dito kay Uwe Medinilla. And right now, ang ating mga technical committees ay nandyan to pacify things. And nakita ko si Jeb Bulawan dito, pa-relax lang sa ating bench kasi he has 2 minutes and 3 seconds remaining
of being a champion. So sabi ni Jeb, antayin ko na lang to. And what will be the development? So tingnan natin. But again, partner, ayun nga, may mga reviews tayo dito ang gagawin for sure. And that last sequence, as you can see, Coach Nicanor Bailon and also Coach Hector Serrano on the other side, partner. Talagang championship na championship atmosphere, partner. This is championship atmosphere, partner, dito. Again, this is the game 2, ang ating best of 3 final series. And look at the crowd, partner, chanting. And we are just waiting kung ano final verdict ng ating, hintayin natin si Sir JB Salvidar para sa announcement ng mga nakaraang sequence na yon. So, kasi nga, on that last sequence, ang rinireklamo nilang una, partner, is yung drive ni Uwe Medinilla. Yes. And I guess, partner, it could have been a different story, partner, kung I guess may angle kung di talaga in-extend di Uwe dahil siguro on ang angle nitong kasiguran na nakita nila na parang obvious. Nila, may, so talagang ito, nagre-reklamo itong kasiguran on that sequence. Kasi take a look, Nicanor Bailon. Talagang ito, medyo hindi maingay itong coach na to, pero still, ngayon nakita ko naging pagsagutan sa kabilang coach. So talagang number 27, Team Bulusan, Owe Medinilla, unsportsmanlike foul. Out of the playing court. Yun na nga, natawagan ng unsportsmanlike foul itong si Owe Medinilla. And he is now out of the playing court. Out of the playing court and unsportsmanlike foul. Nandito tinawag dito. And with 2 minutes remaining, medyo vital ang pagkawala nitong si Owe Medinilla dahil ayan nga, partner, tingnan natin ang ating review kung anong nangyari kanina on that sequence. Ayun, partner. Yes, doon ata natawagan after yung swing ng elbow, pero tingnan natin ulit dito. And also, out of the playing court din, partner. Itong coach ng Team Bulusan dito, partner, na si Coach Nicanor Bailon. Yun na nga, he is out of the playing court. Itong si Nicanor Bailon. And again, stranger things happen dito simula ng Albaileg. Talagang this is just a 13-point lead, and we know talagang ganda ng ating liga. So tingnan natin. And 2 minutes and 3 seconds pa, partner, on the clock, partner. And this could be a momentum shift para dito sa kasiguran dahil nga, I guess, natawagan ng unsportsmanlike itong si Owe Medinilla. Yes, partner. But again, ang mag-free throw dito muna ay itong si JB Paras, partner, because of that unsportsmanlike foul. At si JB Paras yung na-foul nito ni Owe Medinilla. And this is pressure pack free throws para dito kay JB Paras. So tingnan natin if Paras will sink the free throw. Another miss, partner, on the part of JB Paras. 46.2% on the free throw line itong mga taga-kasiguran dito, partner. Another miss. Sayang yung opportunity, partner. That could have been made basket sana, cut the leads into 11 points na hindi umaandar yung ating orasan doon. Yes. And it's a nightmare para dito kay JB Paras, partner. And the last 2 minutes na ating laro. Pero si Paras hanging. And scoring plus the foul. Binawi agad, partner, ni JB Paras yung kanyang mintis doon. And this is just an 11-point lead with 1 minute and 56 seconds remaining. And has a chance to cut the lead into 10. Ayan na. Gandang galaw, partner. Over 3 defenders. Yes. And again, vital, partner, yung pag-control ng foul dito ni Nelson Saldana. Yes. Because nandito siya sa ating sa huling part ng ating laro. Na normally na pag ganito nga na fourth quarter is nakaupo na siya, but right now nandito siya sa ating game. But again, kaya na si Paras is hearing from the crowd. Jump ball. Jump ball.
And ang possession mapupunta dito sa kasiguran with 1 minute and 56 seconds remaining. Another chance, partner, to cut the lead. So mahaba pa ito. And yun na nga, napatawag ng timeout is Coach Hector Serrano to discuss things again. And ito na, ang final push siguro ni Coach Hector pagdating dito sa kasiguran. Yes, again, sabi nga natin, timeout ito si Coach Hector dito. But again, partner, that's the last foul. That's the last timeout, partner, on the part of Team Kasiguran dito, partner. And yun na nga, partner, sa ating Facebook Live, partner, nakakataba ng puso. We have almost 10,000 plus viewers sa ating bakbakan sa kasanggayahan de Ako Bicol Cup Sorsogon Finals. And yun na nga, meron tayong 10,000 plus viewers. Maraming salamat po sa pagsuporta sa aming liga. And syempre, itong ligang ito ay hindi magiging possible without the help ng ating butihing congressman na si Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, si Congressman Jill Bongalan also. Maraming salamat po talaga. And ang ating butihing commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera and si Boss Ino Rivera, magandang gabi. And si Sir Clinton Chan and si Joshua Lee is in the building to support I-League. Maraming salamat po sa inyo. At ayun, tingnan natin, partner, kung anong gagawin dito ang mga taga-Kasiguran. Yes, yun nakakapit, 1 minute and 56 seconds remaining. 14 seconds on the shot clock. At 11 lang po ang abante dito nitong mga taga-Bulusan. Also, the assistant coach pala of Kasiguran, partner, out of the playing court. Pati yung head coach itong Bulusan na si Coach Nicanor Bailon. Ayan na si Habla with the ball, hesitates. Habla shooting the three, overshoots the mark, pero si Habla with the board, yun na, partner. 9 points. Yes, this is just a 9-point lead with 1 minute and 46 seconds remaining. Ayan na si Alminye, mano against Habla. No need to hurry here, yes, partner, for Team Bulusan. Tama ka dyan. This Bulusan squad is 1 minute and 34 seconds for being crowned as the Ako Bicol Cup champions dito sa Sorsogon. And a foul dito. And it means free throws para dito kay Jeb Bulawan, partner. Penalty na, partner, itong mga taga-Kasiguran dito. So this is important free throws for Jeb Bulawan. Yun na nga, partner, Jeb Bulawan, this is crucial free throws. We'll see if Jeb, yun na nga, medyo off to the right. Free throws na binitawan ni Jeb, and the door is still open, partner. Yes. So we'll see if Jeb Bulawan sinks his second free throw. And watch out for James Espanyo sa offensive rebound, and si Reggie Hagad, yun na nga. Jeb Bulawan calmly sinks the free throws. Ayan na si Paras. We'll see if kung anong gagawin niya. Pinigay dito kay Haffer. Pinigay kay Reggie Hagad at the post. Naungusan si Espanyo and scoring. This is just an 8-point lead, partner. Yes, partner. Hand check. Yes, tama ka dyan, partner. It's an obvious foul. It's an obvious foul, partner, on that on angle. Talaga nakahawak itong si number 14, si Mark Habla. Yung sinasabi natin, partner, on those defensive plays. Yung nangyayari dito, maganda pinapakita na depensa nitong Team Kasiguran, but on the last seconds or minutes, nagpa-foul sila, partner. Yes, it's good to be physical, but don't foul. Yes, tama ka dyan. But yun na nga, the door again is still open. Saldana missing the first free throw. And look at the crowd, partner. Tingnan mo yung mukha ng mga talagang naghihintay sila. Naghihintay sila. At ito, 8 lang to. And Saldana has a chance to increase the lead, but misses 2 crucial free throws. Ayan na si Habla. Binigay dito kay Hagad sa ilalim. And foul, partner. And again, free throws. Free throws, partner. Because he is fouled in the act of shooting. So, penalty na din ang mga taga-Bulusan dito. Yun nga, partner. If Reggie Hagad makes this 2 free throws, it will be a 6-point lead, and pressure will go to this Bulusan squad for sure. Yes, partner. And si Reggie Hagad, short on that free throw. Usually, very steady pagdating dito sa free throw line itong si Reggie Hagad. That's the
Fourth miss on Reggie Haggard sa free throw line. Make that fifth, 5. Missed. Ayan na si Bulawan. And naugawan ni Haver Mondragon ang bola. Pinigay dito kay Habla. Ansus using the glass. And this is just a 6-point lead, partner. And don't look now, partner. But again, 51.65 seconds. But again, partner, bakit hindi nila binigay sa point guard for Team Bulusan? Si Jeff Bulawan ang nagbababa. But again, good recognition on the part of Team Kasiguran na walang nakababa masyado dun sa mga taga-green. That's why kinapitalize ito ng mga taga-Kasiguran. And on the last possession, medyo hindi maganda yung naging position ni Jeff Bulawan kasi pumunta siya sa corner. And alam naman natin pagdating sa corner, kailangan lang atakpan ng mga defenders, and si Haver Mondragon pa. And napakahaba ng kamay. So a crucial steal and a good pass dito para kay Ansus sa ilalim, and that cut the lead into 6 points with 51 seconds remaining sa ating This is an opportunity again for Team Kasiguran, partner, to cut the lead. Maybe 3 points or 5 points, partner, dito. And kapit, mga kaibigan, again, ang Ako Bicol Cup Sorsogon hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang nakasurog pa. This is Game 2 of bakbakan sa kasanggayanan, the Ako Bicol Cup Sorsogon Finals. And again, ako si Wadi Jan Bachiller. Always a pleasure having and kasama si Coach Paul Ceped dito sa panel, bringing you this quality Game 2 ng ating best of 3 final series. At ito, kailangan lang dito ng isang stop, partner, nitong mga taga-Kasiguran. With 51.6 seconds remaining, kapit po kayo. Ayan na si Saldana, gives the ball to Bulawan. Ayan na Bulawan, almost loses the ball. Ayan na si Paeng Ribugio, 7 at the clock, spinning, natapik, Espanyo, shoots the 3, makes the 3-point bomb. If you don't like that, you don't like Ako Bicol Cup Basketball. Grabe yun, ba't nyo iniwan, ha? But again, era si Ansus was fouled. Foul din. Itong si James Espanyo. And yun nga, partner, almost a botch play. Pero dyan si Espanyo hitting that booming triple, and he has 36 huge points in the ball game. Ayan na si Ansus, missing the free throws. And this could be a nightmare pag dating sa Kasiguran dahil marami silang minites the free throw sa ating Game 2. Yes, partner, sabi ko nga, dito sa ating game, itong Kasiguran, 46% on that free throw line. Yes, ayan na si Ansus, sinks the second one. And yun na nga, Bulusan is 29 seconds remaining for the first ever Ako Bicol Cup Sorsogon champions. Ayan na si Almiñe, mano-imano against Habla. Milking the clock, binigay dito kay Espanyo. Shot clock is at 13. Espanyo, fall away jumper. Wala yan. 10 seconds remaining. Paras. That's a foul, partner, on the part of Almiñe. That's the fourth foul. Balik dito si Matos, papalitan si Almiñe, 4 na foul ito ni Almiñe. 8 seconds po dito sa ating fourth quarter. Again, a missed free throw on the part of JB Paras. Ayan na si Paras, the second. Yes. Ayan na si Matos, bringing down the ball, crossing the half-court line. Gives the ball to Espanyo. And that's it. And that's it, partner. The first ever Ako Bicol Cup Sorsogon champions goes to Team Bulusan. Congratulations to Team Bulusan. And listen to the crowd roar as the fans celebrating after that championship na binigay ng Bulusan sa kanilang lugar. So,
And hats off din to Kasiguran for playing a good finals. Yes, partner. Hats off to Team Kasiguran. And congratulations also. And but again, congratulations, kudos to Team Bulusan for winning the first ever Ako Bicol Cup Sorsogon Leg Championship. Congratulations. Hindi dito magkakayo, partner. And again, kudos partner dito. Ito, isang player talaga. James Espanyo, partner. Yes. This is in the books for James Espanyo. 36 big points for James Espanyo. Yes, James Espanyo being the leader of this Bulusan squad, even though their star, Women Dinilia, is out with unsportsmanlike foul, but that booming triple that brought Bulusan the first ever Ako Bicol Cup Sorsogon champions. Yun talaga yung dagger doon, the shot of James Espanyo. Again, but again, congratulations sa apat na kupunan na nakapasok, partner. I will say Team Matnog, Team Castilla, and also Kasiguran and itong Bulusan. And yun nga, partner, we are hearing from the crowd, and talagang as we take a look, Bulusan is now praying, thanking the Lord Almighty God for the championship that nabinigay nila dito sa Bulusan, partner. And I've seen James Espanyo talaga holding to his left shoulder, partner. And grabe, partner, yung puso pinakita ni James Espanyo leading the charge for Team Bulusan. Yun yung sinasabi ko, siguro good thing na rin, partner, yung medyo hindi siya nag-perform nung game 1 kasi medyo nag-relax yung team Kasiguran na siguro inisip nila wala masyadong contribution, but right now talaga yung puso nito ni James Espanyo dito. Ayun na nga, hindi na napaforce ng game 3 itong Kasiguran, and syempre this will be the last day of Ako Bicol Cup Sorsogon, and maraming salamat po talaga from the bottom of our hearts, and syempre kay Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon, and Ako Bicol Party List, maraming salamat po kay Mayor Mines Maria Mines Hamor, and si ang ama ng probinsya ng Sorsogon na si Governor Buboy Hamor. Maraming salamat po sa napakagandang pagtangkilik at pagtanggap po sa ating liga. And sa lahat po ng Sorsogano na sumama sa amin, and sa lahat ng venues na napuntahan natin from day 1 up to the last day. Hanggang ngayon, napakainit po ng pagtanggap nyo dito sa amin. Maraming salamat po. Yes. And again, partner, kasama natin si coach, si partner Alex Madronio. Yes, kasama natin. Also, kasama natin sa panel si Sir Angelo Espinosilia. Maraming salamat. And puntahan na natin muna si Danica para sa awarding ceremony. Maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Kundi ang team Kasiguran! Eto na! Matatanggap ninyo ang ating papremyong walang ibang. Eto na guys, sobrang masaya ako dito, partner. 150,000 pesos! Alright, asan dito yung mga team Kasiguran supporters? Ayan, napakarami. Siyempre, kasama ng team Kasiguran, si Commissioner Lloyd Rivera and Mayor Maria Mines Hamor. And siyempre, maraming salamat sa lahat ng players ng team Kasiguran, to all the coaching staff. Coach, thank you so much sa napakagandang performance na ibinigay nyo all throughout Ako Bicol Cup Sorsogon. Once again, your first runner-up, Ako Bicol Cup Sorsogon Team Kasiguran. Ayan na. Eto na din. Siyempre, hindi makukumpleto. Eto na. Para naman sa Best Import ng Ako Bicol Cup Sorsogon. Walang iba
kundi galing sa kupunan ng Team Matnog, Cyril Gonzalez. Any representative from Team Matnog na nandito ngayon sa loob? Meron po ba? Okay, meron daw. Ayun. Any representative, guys, punta na lang po kayo dito to receive the award for the best import. Ayan, si Jazzy Lariston. Ayan, Jazzy Lariston. Isa din sa napakagaling na player ng Team Matnog. Congratulations, guys! Ayan, mula kay Commissioner Lloyd Rivera and syempre sa Ako Bicol. Ayan! Magtungo naman tayo sa best coach. Para sa ating best coach. Best coach! Sino kaya yan, partner? I-announce mo na. Go ahead. Best coach is Mr. Nick Bailon. Alright! Please give a round of applause to Coach Nick Bailon ng Team Bulusan. Ayan, kasama niyo rin po si Commissioner Lloyd Rivera to receive your award as Best Coach of Ako Bicol Cup, Sorsogon. Palapakan niyo naman ang coach ng Team Bulusan. Alright, eto na. Isa din sa pinaka naging magandang parte nitong mga taong tong tatawagin natin, partner. Oo, partner. Eto na, hindi na natin patatagalin pa. Please give it up to our Mythical 5. Ang una naming tatawagin ay from Team Matnog, wearing jersey number 8, Hener Graida. Alright! Hener, congratulations! Hener Graida from Team Matnog, ang ating unang mythical from ating Mythical 5. Yes! And syempre, pangalawa sa Mythical 5, walang iba mula sa kupunan ng Team Castilla, Ivan Ayala. Ayan, Ivan Ayala from Team Castilla. Wearing jersey number 0. Napakagaling na point guard din yan ng Team Castilla. Isa sa key player ng Team Castilla kung bakit nakabot sila sa semifinals. Yes, partner, I know, and exactly. And alam mo, isa din sa mga magandang tawag dito, naging key players talaga si Ayala ng Team Castilla. O, eto na. Pangatlo. Eto naman, pangatlo. Siyempre, di papahuli ang Team Bulusan. Wearing jersey number 10, Mark Lester Matos. Alright! Congratulations, Lester Matos. Wearing jersey number 10. Small but little ang anyang tawag ng ating mga commentators at syempre ng ating committee. Ayan, eto naman. Pang-apat sa ating Mythical 5. Mula sa Team Kasiguran, Jonas Joquino. Alright, Jonas. Jonas Joquino, wearing jersey number 20 of Team Kasiguran. At syempre, ang kukumpleto ng ating Mythical 5. Walang iba kundi sa kupunan ng Team Bulusan. Eto na, sabayan niyo ako, wearing jersey number 27, Owen Batanilla. Ayan! Once again, roll call para sa ating Mythical 5. From Team Matnog, Hener Graida. Team Castilla, Ayala, Ivan. Mark Lester Matos from Team Bulusan. And Jonas
Joquino from Team Kasiguran and Owen Mendinilla from Team Bulusan. Ayan, sila ang ating Mythical 5. And of course, itong 4 na team na naglaro ngayon, semifinals, hanggang dito sa ating finals ay pasok na sa ating Ako Bicol Cup Inter-Province. Okay, partner. Actually, lahat talaga ng mga naging parteng teams ng Ako Bicol Cup Sorsogon, saludo kami sa inyo. As in, sobrang ganda ng naging labanan ninyo, guys. And sa galing na ipinakita nyo, sa suporta na ibinigay nyo sa Ako Bicol. And syempre, partner, ready ka na ba i-announce ang ating MVP? Pero syempre, bago namin sasabihin kung sino yung MVP, sasabihin muna namin yung criteria. Of course, dapat local player ang ating MVP. And ang maganda kasi dito, yung ating MVP ay nag-triple-double siya. Oh my goodness, partner. Talaga ba? Ito yung stats niya. Okay. 13 points per game, 10 rebounds per game, and of course, 10 assists. Nag-10 assists din siya. So eto na, huwag na natin patagalin ang ating small but little Mark Lesser Matos! Congratulations! Once again, our most valuable player of Ako Bicol Cup Sorsogon, Mark Lester Matos! Yan, palapakan natin si Mark Lester Matos. Ayun, alam mo partner, sobrang masaya din ang puso ko kasi ang sasaya ng mga taga-Team Bulusan, di ba? From the very start talaga, lagi silang nandyan, nakasuporta, and talagang hanip sa galing. Sobrang ganong pakiramdam namin sa inyo, and syempre, nagpapasalamat kami sa inyong pag-welcome sa amin. Ako Bicol Cup, Sorsogon, thank you very much. Walang katulad, sobrang ganda ng ipinakapakita ng bawat teams. And see you sa inyong lahat sa mga susunod pang laro. Yes, eto na! Are you ready, guys, to announce our first ever champion of Ako Bicol Cup Sorsogon? Ready na ba kayo? Okay, eto na! To receive... Ilan dyan, partner? Ilan? Ay, ang ganda sa mata. Eto na! Ako Bicol Cup Sorsogon Champion! Makakatanggap kayo ng 200,000 pesos! Walang iba kundi ang Team Bulusan! We are the champions, my friends. Keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. Ayan. Team Bulusan, champion ng Ako Bicol Cup Sorsogon. And syempre, makakasama nyo na dyan. Kasama nila yung mayor tsaka yung vice mayor ng team ng Bulusan. Ayan. Kasama din nila sa photo ops ang ating nag-isang commissioner, Mr. Lloyd Rivera. At ang napakagandang trophy mula sa Ako Bicol Cup. Alright. Grabe, partner. Alam mo, worth it lahat ng pagod ng ating team and lahat ng mga efforts din ng mga sumali na teams mula sa iba't ibang parte ng Sorsogon. Yes, partner. Almost 25 days tayo na nagbigay ng araw, time, and of course, nagbigay ng mga efforts yung fans, sa kada players, teams. Alright. And syempre, may request ang ating Commissioner Lloyd Rivera. Fans ng Team Bulusan, baba na kayo, photo op tayo! Photo op! Tabi-tabi na kayo para sa photo op. Bilis, bilis! Tabi-tabi na kayo! Gitna, gitna! Sayang ng pagkakataon, hindi kayo makakasama, di ba?
And syempre, maraming salamat din po sa lahat ng mga kasurog natin na sumuporta sa Ako Bicol Cup Sorsogon kahit na hindi sila nakakapunta sa mga venues na pinuntahan natin. Through online, nanonood sila, live stream. Yes! And syempre, iniimbitahan din po namin kayo na patuloy po kaming suportahan sa aming mga social media platforms, sa aming Facebook pages. Kay Rep Saldico and of course sa Ako Bicol Online TV sa YouTube. Yes! At Ako Bicol Cup and sa TikTok meron din tayo at Ako Bicol Cup. Syempre gusto din namin na i-acknowledge ang lahat ng mga tawag dito sa likod ng success ng Ako Bicol Cup Sorsogon. Syempre, hindi rin yan magiging posible kung hindi sa ating technical team! Partner! Oh! Parang special ata itong pagkapanalo ng Bulusan. Bakit? Kasi birthday daw ng assistant coach ng Team Bulusan. Assistant Coach Ray Fermanes. Happy birthday, Assistant Coach! Happy birthday, Coach! Alright! Napakagandang birthday yan. Talagang solid yung pagkapanalo nila. Akalain mo, sa 1 minute, akala namin makakabol pa yung kasiguran. I know! Kasi nagkaroon pa sila ng trouble sa kanilang bench. Pero all the way, all the run, panalo pa rin ang Team Bulusan. Grabe talaga yung ibinigay na suporta din ng mga Sorsoganons. And yun na nga, partner, sabi ko kanina, hindi ito magiging posible, hindi magiging matawag dito, makapagbibigay tayo sa ating mga supporters, sa mga manonood natin, kung hindi dahil sa ating mga tawag dito, sa ating technical teams, headed by Sir Christian Shano Calleja. Ayan, IMBC Family Infinity Broadcast and Media Company. Sa ating mga commentators, kay Coach Paul Sepe, Coach John Siwadi, ayan, si Kapa Morgan, and sa ating mga referees, ayan, thank you so much guys, and Sir Jojo, maraming salamat. Yun na nga, kami nagbabalik. Ito na nga, partner. Ang celebration, nandito na ang ating mga players sa baba. And I've seen Commissioner Lloyd Rivera and si Assistant Commissioner na si Ino Rivera giving the trophies and the cash prizes and napakaganda mga medal, partner, kung napansin mo. And syempre, this is the last day. So talagang napakaganda ng experience dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon, partner. Yes, partner, talagang napakasaya ko din na simula day 1, nandito tayo. Parang kailan lang, partner, opening pa lang right now. Tapos na tayo. And congratulations to Kasiguran. Nakita ko nga yung trophy kanina, partner, talagang napakaganda ng trophy. And of course, congratulations to sa dalawang kupunan na yon. Again, Kasiguran, kudos sa inyo. And also, to Team Bulusan, congratulations po sa inyo lahat. To Mayor Michael Goysayco of Team Bulusan. Congratulations po to Coach Nicanor Bailon. Congratulations for being the best coach. And also, itong si Matos, Mark Lester Matos, partner, small but lethal, sabi nga natin, for being the most valuable player dito sa ating Ako Bicol Cup Sorsogon League. Ayun na nga, katotoo yung sinabi ni Mark Lester Matos na tatapusin na nila itong serye. Yun na nga, nagwagi ang Bulusan kontra dito sa Kasiguran. And kanina yung individual awards din na binigay na para sa ating Mythical 5. Yun na nga, si Uwe Medinilla, si Ivan Ayala, si Ener Graida also. Andon din, and of course itong si Ivan Ayala, Jonas Chukino, part of Team Kasiguran. So congratulations po sa inyong lahat. And ang ating MVP, partner, ang ulit, si Mark Lester Matos, the smallest guy on the floor, bagging the MVP. So congratulations kay Mark Lester Matos, and see you, sabi niya, see you coach sa Interprovince. So talagang ready itong batang ito. Yes, again, congratulations. And thank you po sa lahat ng sumuporta at nanood po. Hindi lang po lahat ng Sorsoganon, but lahat ng Bicolano all around the world na talagang sumusuporta sa atin dito sa Ako Bicol. Yes, hindi lang dito sa live sa punong-puno kasi yung Kasiguran Gymnasium, and also sa ating Facebook Live, umabot ng almost 11,000 viewers sa ating final. So maraming salamat po talaga. Siyempre, itong ligang ito would not be possible if wala sa ating butihing congressman na si Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List.
and also si Congressman Jill Bongalon for supporting this Bicolana athletes dito sa ating liga. Yeah, this is a good avenue, partner, of course, for our players dito sa part ito ng Bicol na ma-expose talaga, hindi lang dito sa kanilang bayan, but mapanood sila sa iba't ibang platform at iba-ibang lugar. Yes, no? Exposure na binibigay natin dito sa mga aspiring players na to go to the pro ranks or the high ranks. So talagang malaking tulong ang Ako Bicol Cup. And finally, partner, after Sorsogon, see you Masbate. See you Masbate. Yun, we can say see you Masbate after this. So mga Masbateño, ready na po kayo dyan kasi pupunta mo na po dyan ang Ako Bicol Cup. Our team are ready to go to the province of Masbate. And syempre, para sa ating mga late tuners, yun nga partner, Castilla bag the third place ng ating liga. And also kudos to Matnog for being qualified sa ating inter-province. And right now, we have an interview para sa ating finals MVP kasama si Miss Jessa. Miss Jessa, take it away. Ayan, maraming salamat Coach John and Coach Paul. Diyan na nga nagtatapos ang bakbakan sa kasanggayahan as we hailed our Ako Bicol Cup Sorsogon champion. Walang iba kundi ang Team Bulusan. So now here with me is the Ako Bicol Cup Sorsogon most valuable player na si Mark Lester Matos. Ayan, congratulations for being hailed as our MVP. That was a tough yet worth it Ako Bicol Cup journey dito para sa Bulusan. How does it feel to be part of the history as our Ako Bicol Cup Sorsogon MVP? Siyempre, masaya po. Thankful kami kay God kasi binigay sa amin to ng kampiyonato na to. Hindi namin expected. Ginawa lang namin yung dapat namin gawin sa loob ng court. Alright, ibalik muna natin sa ating mga commentator for their follow-up question. Alright, Kapa, Coach Paul, may gusto ba kayong itanong sa ating MVP? Yes, Mr. MVP na itatawag ko sa inyo ngayon, partner. And kanina, during the pregame, linabitan kita, tinanong kita, sabi ko, tatapusin mo na to. At sinagot mo ako ng, tatapusin na natin to. Ayan, very confident ang sagot. And congratulations for being the MVP, partner. And yun na nga, nagbunga na yung paghihirap. So, anong masasabi mo dito sa kaunang-unang Ako Bicol Cup Sorsogon Champions? Di namin to expected na magcha-champion kami ngayon kasi malakas yung kalaban. Then yung tinuturo sa amin and then pinapractice namin yun yung sinusunod lang namin. Then pinupush lang namin yung pag nagkamali kami, inaano kami nila Kuya Uwe na sige push lang nyo. Walang sisiyan sa loob ng court. Tulong-tulong. Yes, thank you. And congratulations again, Lester Matos. Lester, this is Coach Paul. Tanong ko lang, ano ba yung experience mo dito sa Sorsogon Leg, Ako Bicol Sorsogon? Ano ba, totality? Ano ba yung experience mo dito? Masaya po, and then malalakas yung kalaban. Trabaho lang, kung makatulong sa court, yung ginagawa ko lang, yung mga lang, kahit anong gawin sa court, basta makatulong. Okay. Yes, again, congratulations. And back to you, Barbie. Alright, thank you so much, Coach Paul and Coach John. Our venue is jam-packed by our lively live audience kanina. So take this opportunity para pasalamatan lahat ng supporters ng Team Bulusan para sa kanilang all-out support na pinapakita sa team nyo. Maraming salamat sa suporta ng Bulusan, LGU, pati kala Mayor, Bukal, Juan Guy Saiko, Mayor Mike Guy Saiko, sa mga sumusuporta sa Bulusan, maraming salamat sa iyo. And then shoutout ko pala yung mga kapatid ko sa Marikina, Manuel, at saka si Awel, Ramel, and then tsaka kay Ma'am Jean. Salamat Ma'am Jean sa anunciation. Maraming salamat sa school namin na pinayagan kami maglaro dito. Thankful kami Ma'am Jean at saka sa coach namin. Gabing suporta sa amin, Coach Ryan Almansar. Maraming salamat. At Ibo at saka kay Kuya Aldo sa family ko. At SB Bowlers Team Payag. Maraming salamat.
All right, congratulations once again to our MVP and to Team Bulusan for being our Ako Bicol Cup Sorsogon champion. Kaya mga kasorog, wag nyo rin po kaming, wag nyo pong kakalimutan na i-follow ang aming Facebook pages. Ako Bicol Party List Facebook page, Representative Zaldico, Ako Bicol Online TV, at Ako Bicol YouTube Challenge. So alright, may additional shoutout pa si Mark. Shoutout kay Sarah Francial, baka magalit. Shoutout sa'yo. Alright, congratulations once again. So this is Jasmine Navales, your courtside reporter. Balik muna sa inyo, Coach John and Coach Paul. Yes, Barbie, maraming salamat. And also maraming salamat Mark Lester Matos at naihabol pa niya. I think that's yung kanyang girlfriend. Maraming salamat and congratulations sa inyong pagkapanalo. Yes, and what a leg dito, a Sorsogon leg is a competitive, and maraming salamat. Wala akong masabi dahil nga, yun na nga, this is the last day of our league, so we hope na makabalik pa kami dito, and yung nakapasok sa top 4 teams, congratulations dahil pasok nga sila sa ating Interprovince. And syempre, pasalamatan ko partner ang ating mga kasamahan dito sa Infinity Media Broadcasting Company, headed by Christian Calleja. Maraming salamat po sa inyo, and si Ma'am Russell Loretta right now, and yun na nga, ang magigiting na hardworking men and women of IMBC. Yan na nga. Maraming salamat po. And syempre, ang ating butihing commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera, and ang aking partner si Kuya Alex Padronio nandito. Yes, Kuya Alex, thank you. Maraming si Sir Jello and si Iris na talagang tumutulong dito sa amin, dito sa panel. So maraming salamat po. And partner, wala na akong masasabi pa. This is a growing family pagdating dito sa Ako Bicol Cup. So talagang pakabangan natin ang Masbate Interprovince. So marami pa nakalinya si Boss Lloyd Rivera na hindi ko sinasa. Yun na nga, naririnig natin ang In My Life. In My Life. Yes. Yeah, kudos to Barbie. Yes, yan si Barbie. In My Life, Barbie. Yes. And syempre, wag natin kakalimutan ang ating boss na si Lloyd Rivera na nandito, at wag niyong kalimutan sumigaw ng bonus. Yan na nga, bonus partner. Dito ako. Thank you po sa lahat sumuporta. Of course, shout out kala Boss Christian Calleja, ang ating director, and also Boss Russell Oleta of Infinity Media Broadcasting. Maraming salamat po. And Wadi, maraming salamat. It's an honor and privilege, partner, na lagi tayo magkasama to cover this kinds of championship. So talagang maraming salamat po. And yun na nga sinasabi ko, from the hard-working men and women of Ako Bicol Cup, we would like to extend our thanks dito sa lahat ng mga taong tumulong mapaganda ang ating liga. Yun na nga, talagang maraming salamat po. And what more can you ask talaga, dahil nga yun na nga partner, dito na tayo ngayon. Maraming salamat po. And syempre, wag nating kalimutan sumigaw ng bonus. And yun na nga, maraming salamat po talaga since day 1 up to the last day. Maraming salamat po. Wala na po tayong hilingin pa. Yun na nga, this is a growing family sa ating Ako Bicol Cup. Yes, Ako Bicol, and watch out, Masbate, papunta na kami dyan. See you. At ayun, maraming salamat po. This has been Wadi. Ako, Coach Paul Sepe po. Again, maraming salamat. Thank you and good night!